turn off na lang po muna po. Ayan po, para po hindi madidinig ang pinag-uusapan ninyo dito sa platform po natin. Thank you po. All I want for Christmas is bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupig, di ka pasisiil, sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong bukaw, may dilag ang tula at awit sa paglayang minamahal, ang kislap ng watawat mo'y tagumpay na nanginingning, ang bituin at araw niya kailan pa may di magdidilim, lupa ng araw ng luwal, hatid pagsinta, buhay langit sa piling mo. Aming ligaya na pag may mga api ang mamatay ng dahil sa'yo. Just one thing I need. I don't care about the presents underneath the Christmas tree. I just want you for my own, more than you could ever know. Make my wish come true. All I want for Christmas is you. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapa sa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo. Dito sa lupa para ng sa langit, bigyan niyo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala. Sa lahat ng masama.
Program Supervisor in Charge in Alternative Learning System, Ma'am Melody E. Galingan. Good morning, Philippines. Good morning, Munyosonians. My task is to give you the house rules in order to have a clear and smooth flow of this day's webinar. So, the house rules are the following. Mute your microphones and turn off video camera upon joining. Turn it on when undressed. There should only be one device logged in to avoid audio feedback. If you have slow internet connection, turn your video camera off and prioritize your microphone or audio. You can use the chat pane to type your questions or concerns for the moderator to see. Out of courtesy, please do not take control of the slides if you are not the presenter. So this time, we'll have the roll call of participants. So our participants are all the teachers in Araling Panlipunan, ESP, Filipino, MAPE, EPP, or TLE teachers from elementary, junior high school, and senior high school. So let's start from the elementary teachers or elementary department. So where are the AP teachers? What about the ESP teachers? The Filipino teachers? The MAPE teachers? And the EPP teachers? And now, let's move on to the junior high school teachers. Where are the AP teachers? What about the ESP teachers? The Filipino teachers? The MAPE teachers? And the TLE teachers? Moving on, we'll have the senior high school teachers. Where are those humanities and social sciences teachers? What about the textbook teachers? And last but not the least, the Filipino teachers. So, thank you very much. I hope you stay watching and listening until the end of the webinar. Again, good morning, and I'm Katagal Sir Darwin. Isang mapagpalang araw sa ating lahat. As you all know, through the issuance of Division Memo Number 162, Series of 2002, today is the scheduled division webinars on the development of video lessons in all learning areas. Foremost, comes October 5, we shall be opening our class for school year 2020-2021. And as you all aware that our modality in our schools division is more on the use of modules or printed modules to be distributed and retrieved among our learners through their respective parents. However, with the technology around us, with the technology that I am sure that all of you are well versed, I am pretty sure that you need to be informed as to how video lessons can augment the lessons of our students
in the new normal type of education. So today, I would like to thank our Schools Division Office key personnel headed by our Assistant Superintendent and our CID Chief and the supervisors with the help and the cooperation of our trainers as we have our week-long division webinars on the development of video lessons. I encourage everyone to finish all the sessions, to be attentive and to be participative so that you will all be enlightened as to how these video lessons will augment the modules to be given to our respective students. My dear teachers, our Schools Division Office is counting on you. Alam ko na hindi na bago sa inyo ang mga ito, subalit ang webinar na ating gagawin sa araw na ito ay malaking tulong upang ang ating pagtuturo sa ating mga mag-aaral ay mas maging kapakipakinabang at mas makabuluhan. These video lessons eventually will bridge the teachers and the students now that we are in the new normal of education wherein most of the time they will be using the modules and that their parents will just be guiding them as to how they will use the modules at home. At least through the use of the video lessons that we are going to provide among our students, magkakaroon tayo ng pagkakataon, wika nga na mas makapanayam pa rin sila sa pamamagitan ng mga videos na ating gagawin. Kaya ngayon pa lang, ako ay umaasa na at nagpapasalamat sa inyong lahat, sa inyong patuloy na pakikipag-cooperate sa ating Schools Division Office at sana maging makabuluhan ito, maging kapakipakinabang ito at nanghihingi pa po ako sa inyo ng mas mahaba pang pasyensya at ng malasakit sapagkat itong ating mga ginagawa ay maaaring bago o hindi na bago sa iba pa man, but at the end of the day, we are all doing these things for the benefit of our school children here in the Science City of Muñoz. Kaya sa inyo pong lahat, ako po ay nagpapasalamat. Sana po ay maging makabuluhan at tapusin natin ang ating session sa ating gagawing webinars na ito on the development of video lessons in all learning areas. Marami pong salamat and enjoy the session. Thank you and God bless everyone. Okay, thank you very much po, Sir Dante. Okay. And to give us the purpose of today's activity, we have the Chief Education Supervisor in charge in Curriculum Implementation Division. Ladies and gentlemen, Dr. Larry B. Espiritu. To one and all, good morning. The Vision Memorandum number 162, Series 2020 is the basis of this webinar, the Division Webinar on the development of video lessons in all learning areas. The most commonly prepared modality to be implemented by the schools is the modular distance learning, printed and or digital. For learners under the modular distance learning, digital, video lessons will definitely enhance the learning experience of the students by being able to watch teachers discussing lessons and giving instructions. In addition, the physical distance between teachers and students is bridged through the video lessons and their connections and relationships are established and strengthened as well. Virtually, we will gather starting today, September 22 to September 25, for the following objectives. First, to capacitate core groups of teachers per grade level in all learning areas on the development of video lessons. Second, to develop video lessons based on ADM modules per learning area per grade level. And third, to share the developed video lessons to all learners with computers, Android, or smartphones and or tablets at home. I'm hoping that we will meet all our objectives with your cooperation. Again, good morning.
Thank you so much, Sir Larry B. Espiritu. Okay po, ayan. Ano. Okay, before we start the proper or the training prop, all the participants na naka-tune in dito sa Teams to move on to the YouTube channel. Nandito po yung link sa ating chat box. You can click it and you will be redirected to the YouTube channel. Ayan po. Ayan. So, we will wait for the other participants na makalipat po sila doon sa YouTube channel. Ayan. Okay. Okay po, salamat po sa mga lumilipat na. Hintayin po namin kayo sa YouTube channel.
Yan po, malapit na pong ma-fix. Konting hintay lang po para po mapanood natin yung mga presentation ng maayos. Anyway, pag na-fix naman na po, tuloy-tuloy naman na po tayo na. Ayan, thank you.
Hello! Andiyan pa po ba yung mga participants natin? Ayan, muli po, humihingi kami ng konting paumanhin dahil po sa ating technical problem. Ayan. Pero po yung mga IT assistant po natin dito, IT technical assistant provider po natin dito ay ginawan po nila ng paraan. Ayan. Sige nga po, bago po natin ipagpatuloy, tignan nga po natin kung talagang nandito pa po sa platform natin yung mga participants natin. Kindly give us thumbs up. And also yung po mga naka-tune in sa YouTube natin, pa-thumbs up din po doon sa comment section. Ayan, thank you po. Ayan, thumbs up po. Ayan, mukhang... Ayan, give us thumbs up. Ayan, thank you po sa mga nakiki-participate po. Ayan. Okay, ready na po ang lahat? Okay. Simulan po natin yung ating training proper. Our first speaker for this morning. Good afternoon guys, this is Sir Patrick at ituturo ko sa inyo ang PowerPoint Basics. Pero bago ang lahat, kailangan muna magkapareho tayo ng mga tabs. Ayan, nakita po natin dito na meron akong recording tab at saka developer tab. Paano po palalabasin yun? Ano po gagawin natin? I-right click po natin dito sa may mga buttons and lalabas yung customize the ribbon. At pindutin po natin yon, may lalabas siya. At sa lalabas na yun ay makita natin mga main tabs. Makita po natin sa right side ang developer at saka recording. I-check po natin pareho yon para pareho tayo ng ginagawa mamaya. Okay po. And now, mag-proceed tayo sa first topic. Setting the slide size into widescreen. Kung papansinin po natin, itong screen ko ay hindi siya widescreen. Gawin natin ay punta tayo sa Design tab, then click Slide Size sa bandang kanan, and then we choose Widescreen. Ayan, widescreen na po siya ngayon. Okay. And ano ang paggamit ng widescreen? Then ay para marami kayo mailagay na objects, shapes, saka pictures. At para compatible po ito sa LED TV at saka Smart TV. Ayan. Next topic po para sa set 1 ay to insert objects and shape. Ang gagawin lang po natin, napakasimple lang po, ay pumunta tayo sa insert tab, then click shapes, at mamili na po tayo ng mga available na shape na gusto natin. Example, itong arrow, lagyan po natin dito. Ayan. Marami po siyang shape, kaya marami po tayong may lalagay dyan. Ayan po. Marami po siyang shapes, stars and banners, call out, equation shapes, black arrows, ang dami po yan. At ang maganda dyan, dito pwede ka mag-type. Type ka, yan po. Pwede mo pong typean siya. Pwede kang mag-type ng mga gusto mong ilagay dun sa shape na yun. Number 3 ay inserting downloaded or created video clips. Paano po natin gagawin yan? Punta tayo sa Insert tab, again, then click Video sa bandang kanan, and then choose Video on my PC. Ito po ay para sa mga downloaded or created video clips na meron na kayo. And dadalhin po kayo niyan sa inyong documents or sa download. Pwede po kayo mamili dyan ng mga video na meron kayo. Example, itong video na to, lagay natin insert at lalabas na po siya. Ito po siya, lumaki. Malaking video. Pero pwede po natin yung i-resize. Yung video na yan, pwede natin i-resize. Ayan, at pwede lumiit. And then, pwede natin i-play yan.
Yan lang po ang paglalagay ng ating video. Okay. Stop na po natin yan. Pwede rin, other way, paglalagay niyan, pwede tayong pumunta sa location natin. Ito, sa location na meron tayo. At tingnan natin dito sa downloads. Tingnan natin. Meron diyang ito. Sample, ito butterfly. Pwede natin i-click and then drag papunta sa PowerPoint. Ayan, pag na-click and drag natin yan, ayan na siya. Pero lang kadali. Iba pong way. Yun po yung pag-i-insert ng video clips. Ayan. Kayo na pong bahala kung saan niyo po ilalagay siya. Ngayon naman po ay sa insert pictures tayo. Paano mag-insert ng picture? Pwede tayong pumunta sa insert tab and then click natin yung pictures at piliin po natin yung from this device dahil sa device natin gakunin. Ayan. And then pwede natin piliin na yung ating image from pictures. Pag nakikita na natin, pinili na po natin yung insert at lalabas po siya. At pwede rin po na isa pang way para madala yung pictures ay pumunta tayo sa location kung nasaan yung picture natin. Ayan. And then i-drag natin papunta sa PowerPoint. At yan, dalawa na po sila ngayon. Ganun din po yung pag-i-insert natin. Ngayon, tignan po natin yung paggamit ng picture styles. Makita po yun sa, pag-click po natin yung picture, makita po natin yung picture format tab. At makita po natin yung picture styles. Ito po, marami po siyang iba't ibang mga pwedeng mangyari dyan. Pag tinapat nyo po, makita nyo po yung changes na mangyayari sa inyong mga picture. At makita nyo po kung ano yung komportable kayo or yung gusto nyo yung mangyari sa picture niyo. Ayan. Picture styles po yan. Now, pwede po natin gamitin yung artistic effects. Ito po yun. May ganun pa rin sa picture format tab. Makita po nasa bandang kaliwa yung artistic effects. Pag click po natin yan, may lalabas sa mga effects yan. Makita po natin na marker, unan, marker, then meron tayong pencil grayscale, iba-ibang mga pwedeng gamitin natin. Ayan. Kung gusto natin gawing mukhang cartoon yung sarili natin, gawin natin pixelize, ganyan. Iba-iba pong mga designs na pwede na po nating magawa sa ating picture. Now, punta po tayo sa color. Pag-click naman po natin color tab, ay sa picture formats may bandang color. Makita po natin yung iba't ibang color saturation, kung siya ba ay papakulay ng paganda. Ayan. Pwede rin po sa color tone, makita po natin nagbabago siya. At pwede na natin i-recolor. Pwede po siya maging ganyan ng kulay, gold accent, orange accent, blue accent, iba-iba, depende sa gusto po nating way. And pwede rin po natin gamitin yung transparency. Ito po siya. Yung transparency, ito po. Makita po natin doon. Makita po natin yung transparency ng ating picture. Ayan po. Kung tignan po natin masyadong transparent, hindi na siya nakikita. Kita po yung nasa likod niya agad. Ayan. Yan po yung transparency. And lastly, yung picture effect. Dito po yun sa may bandang kanan. Pag click po natin yan, ayan, makita po natin, pwede siyang magkaroon ng ayan. Dahil picture effect, may mga preset po siya, may naka-beveled, ayan, preset 1, preset 2. Iba-iba ang kanyang mga pwedeng mangyayari sa kanya. Pwede rin magkaroon ng shadow, outer, iba-iba po. Kanya-kanya po tayong explore dito kung ano ang gusto natin gawin sa ating pictures. Pwede rin nagigyan natin ng glow. Nalalakihan po yan. Ang glow yung effect. Iba po. Depende sa ating kagustuhan. Pwede rin magkaroon ng soft edges. Ayan. Ganyan po. Iba-iba ang pwede nating gawin. Ating picture. Pwede rin may 3D rotation. Iba-iba. Depende sa gusto po natin. At siyempre kung ito ay appropriate na gawin natin sa ating mga pictures. And tapos na po tayo sa pag-i-insert ng pictures. At sa susunod naman po tayo. Now, how to remove background from pictures. Ito po yun. Unang gagawin po natin ay
I-click po natin yung picture and then punta tayo sa picture format tab. Ayan. Lumabas po siya at click po natin yung remove background. At kung tignan po natin, may part na kulay violet at yun po yung mga parts na matatanggal. At if kinilik natin dito sa kaliwa or sa kanan, mawawala na po yung mga nakakulayan ng violet. Pero syempre, may mga parts na hindi natin gusto na mawala. Kaya pwede natin ibalik po yun by clicking the picture and punta tayo sa picture format. Pag pinlik po natin remove background, may lalabas na bago. Mark areas to keep, mark areas to remove. At pag pinlik po natin yung mark areas to keep, lahat po ng daanan ng lapis ay ikikip po niya. Ayan. Sa baba, lagyan po natin ulit. Ayan. At bandang taas, yung rainbow, lagyan natin ng ito na siya. At syempre, pwede natin pinutin yung keep changes or i-click na lang outside the picture. Ito na siya. Ngayon, para saan ba itong remove background? Number 1, para ma-highlight lang natin yung kung ano yung importante. Yun talaga yung napaka-halagang use ng remove background. Ngayon, kung gusto mo naman ibalik sa dati yung picture na yun, click mo pa rin yung picture at picture format and then click po natin yung reset. Lahat po ng ginawa nating color, artistic effect, transparency, compress, yung mga picture effect, picture styles, mawawala po lahat yun. Pag click po natin yung reset pictures. Parang bumalik lang po sa original yung picture natin. How to duplicate pictures and objects. Ngayon naman po, para maparami natin yung picture, ay pinutin po natin yung control and then click the object without releasing and then i-drag po natin, makita po natin kung saan natin dalhin yung picture, doon po natin siya naidadala. Yun po yung pag-duplicate ng pictures. Yun po ay hindi pa po naka-align sa original nating picture. Ngayon po, kung gusto naman po natin naka-align agad sa ating picture, either horizontally or vertically, ang gagawin po natin ay to press, control, at saka yung shift, and then i-click po natin yung picture. At kapag dinrag po natin yan to the right lang talaga siya. Naka-horizontally aligned siya. At kapag pababa naman, naka-vertically aligned naman siya dun sa original picture natin. Yan. Ganun po yung pag-duplicate ng pictures. Ngayon naman po ay tuturo ko sa inyo yung pag-handle ng multiple objects. For example, itong tatlong ito, gusto natin siyang ma-distribute horizontally. Pantay-pantay yung kanilang pagitan horizontally. Dito mas malaki, dito mas maliit. Kailangan po pantay sila. Ang gagawin lang po natin is to select the objects by pressing Ctrl and then click each object. Silang tatlo. And then now, gusto natin siyang ma-distribute evenly, yung pantay-pantay yung kaniyang pagitan. We go to the Home tab, then click yung Arrange, at pumunta tayo sa Align, at pinutin natin yung Distribute Horizontally. Ayan, ngayon po, pantay na po yung pagitan ng tatlong pictures. Ganun po yung para sa horizontal distance nila para ma-distribute horizontally. Ngayon naman po, punta tayo sa pag-distribute sa kanila vertically. Ngayon po, ganun din po ang gagawin natin. Pinutin natin yung control and then click the objects na gusto nating i-align or distribute vertically. Ang gagawin lang po natin, again, punta tayo sa Home tab, sa Arrange, click Align, and then pinutin natin yung distribute vertically. Ayan. Magkakapareho na po sila ng distance or ng pagitan vertically. Ganun po yung pag-handle ng multiple objects vertically.
Ngayon naman po ay paano mag-handle ng multiple objects. Gagamitin yung align left, right, center, middle, top, bottom. Gagawin lang po natin ay click po natin ito. Yung mga pictures natin, again, punta tayo sa Home tab, click Arrange, and then sa Align, at pinutin natin yung Align Left. Ano po ba yung gagawin kapag nag-align left? Lahat sila mapupunta sa left. Kung sino yung leftmost, yun na magiging kanilang point of comparison. Ayan. Click natin, ayan. Kung sino yung leftmost, dun siya a-align. Ngayon naman, kung gusto natin yung ma-align to the right, kung sino yung rightmost, dun siya ma-align. Align right. Ayan. Ganun po yung nangyari. Ngayon naman po, kung gusto po natin yung align center, sabihin po yung pinakagitna po nila. Banda rito po yun. Kaya banda rito sila mai-arrange. Kaya click natin yung arrange, align, then align center. Ayan. Ayan nga po. Sa bandang gitna sila. Ganun po yung align center. Ngayon naman, paano yung align middle? Tsaka align top. Align bottom. Kapag pinutin natin yung arrange at saka yung align top, kung sino yung pinaka-tuktok, doon po ma-arrange sila. Ayan. Ayan po, pantay-pantay na po sila ng height. Silang tatlo. Apat pala. Tatlo lang talaga tao sa mundo ang marunong magbilang at di marunong magbilang. Okay? Punta po tayo sa arrange. I-arrange po natin siya middle. Align middle. Kung saan po yung pinakagitna nilang apat, vertically, dun po ma-arrange yung mga pictures. Ayan, ganun po. Okay, yun po yung align middle. Ngayon naman po, yung align bottom, kung sino po yung pinakamababa sa kanila, ito po yun. Silang lahat, madadrop lang sila. Pantay-pantay sila ng vertical position. Ayan po. Again, arrange, click align, and then click align bottom. Ayan, ganun po mangyayari kapag ginamit po natin yung mga align. Ngayon naman po, tuturo ko po sa inyo yung hiding objects. Bakit po gagamitin yung hiding? Ito po ay para madali nyong ma-arrange yung mga pictures, lalong-lalo kung crowded na talaga yung mga pictures na meron kayo, kung sandamakmak yung picture ninyo. Sabay-sabay ninyong ipinaste o dinrag sa PowerPoint. Ang gagawin po natin ay i-click natin yung picture, yung isang yan, and then punta tayo sa picture format, makita po natin doon yung tinatawag na selection pane. Ayan. Ayan po. Lalabas po sila, objects na meron ka, ayan, makita po natin siya dyan. Pag meron pong nakalagay na ganito, ibig sabihin po siya ay visible. At kapag kinlik po natin yon, nawala po yung hiding objects, yung title. Yun po yung nawala. Pero pag click natin yon, ayan, bumalik siya. Kaya pag kinlik natin yung mga yan, yung mga pictures na yan, mawawala po sila isa-isa, pero babalik din sila sa original. Visible lang, magiging visible lang sila pag mayroong eye. Ayan. Pero hindi po sila nawala, nawala totally. Nakatago lang sila. Ayan. Pag natago mo na yung mga yon, free ka na para ayusin yan nang wala kang iniintinding mga iba pang mga pictures. Ayan. Balik mo yung isa. Ganun din ang gawin natin. Iayos natin. Ayan. Makikita po natin na madaling mag-ayos kapag naka-hide yung iba. Diba? Kadali mag-ayos. Yun yung purpose kung bakit tayo nag-hide ng mga objects. Ayan, para madali tayong makapag-arrange ng mga iba pang mga pictures, lalong-lalo na kung overcrowded na yung ating slide. Ano po? Ngayon naman po, ang tuturo ko sa inyo ay yung tinatawag na Animation Painter. Ginagamit po yung Animation Painter para yung mga animation ng ating mga objects ay maging pare-pareho. Kasi kapag magkakaiba yan, yan na lang yung hihintay-hintayin ng mga bata
kung ano magiging bagong animation ang lalabas. Kapag ganun ang nangyari, magiging distracted sila. Kaya dapat maging uniform yung ating mga animation. Para hindi yun ang hinihintay-hintay ng mga bata. Baka yun pa yung maging focus nila. Kaya dapat pare-pareho. Ano pong gagawin? I-click po natin yung isa at lagyan natin ng animation. Gusto natin, i-wipe natin. Click po natin yung wipe. Ngayon po, meron na siyang animation yan. Click po natin itong isa, yung merong animation at yun ang gusto nating gayahin na animation. Click po natin yung animation painter. Kapag click po natin yung animation painter, nagbago po yung ating mouse. Ngayon, pag click po natin yung isang picture, yung picture na naklik natin, magkakaroon po siya ng the same animation effect gaya nung unang kinopya natin. Ngayon, marami tayong gustong kopyahan. Yun, gayahin natin yung mga animation ng unang dalawa. Masyadong marami. Kaya gagawin natin, i-click natin yung animation painter ng 2 beses, double click. Ngayon po, nagbago na ulit yung ating mouse. Pwede natin i-click yung isa. At kung papansin po ninyo, hindi nagbago yung mouse natin. Click po natin yung pangatlo, yung pang-apat. Ayan. Ganun po. Andun pa rin yung mga animation painter. Ngayon, para matanggal po yung activation ng animation painter, press lang po natin escape. Ayan. Ganun po. Ibig sabihin, pare-pareho na po sila ng animation. Para makita po natin yung animation, punta po tayo sa animation pane. Click natin yan. Pwede natin makita, i-play natin. Pare-pareho sila, wipe up. Okay. Ayan po. Ganun po yung paggamit ng animation painter. Ngayon naman po, ituturo ko sa inyo yung tinatawag na design ideas. Magkakaroon lang po kayo ng design ideas. Sa right side, makita niyo po yung design ideas. At pag click po niyo yun, mag-generate po ng design ideas si Microsoft. Marami po siyang iba't ibang ginawa na ideas. Ayan. Mahala na po kayong mamili doon. Napakarami po siyang ipapakitang designs. Iba-iba po yan. Pwedeng click nyo yung kabila, see more design ideas. Ilalabas po niya yung iba pang naiisip niya through the internet. Kaya dapat po nakakonect kayo ng internet sa internet para makita yung mga design ideas na gustong i-share ni Microsoft sa atin. Ayan. Ngayon po, nasa set 2 na tayo ng ating PowerPoint Basics. Tuturo ko naman po sa inyo ngayon ang sections. Paano ba mag-create ng sections? Ang gagawin nyo lang po ay pumunta rito sa slide pane. Ayan. Bali, gagawin po ninyo ay pumunta po kayo sa pinaka-taas. Ayan. I-right click nyo po yun. May lalabas na add section. Ayan. Sa add section, lagyan nyo po ng name. Ayan po. Sa akin po ay ito ay set 1. Ayan po. Na-rename na po natin. And then, syempre, nasabi ko kanina, nung nasa sections na tayo ay nasa set 2 na. Ayan. Kaya lagyan natin dito ng sa pagitan. Click natin ha. Sa pagitan ng dalawa. Saan ka nagtatapos at saan ka nagsisimula ng bagong section sa pagitan nun. I-right click mo at add section. Ayan, set 2 na po tayo. Kaya lagay ko set 2. Ayan, rename. And then, after ng sections, malagay natin sa live text box. Ayan, saka motion backgrounds. Ngayon po yung susunod dyan ay yung sections yan po yung set 2 at yung new slide. Hindi pala new slide, sorry. Ito po ay sa pagitan niya add section, yan ay ilagay natin set number 3. Set number 3. Name natin at yung last ay ito. Ito na siya. Sa bandang ito, dito tayo. Dito.
Tayo sa more. Ayan. Add section. Ito po ay set number 4. Ayan. Ngayon po, ano ang tinatawag na use? Ito. Ayan po, ang paggamit po ng sections ay pwede po nating i-collapse yung mga yan para mas madaling mag-navigate. Ano po? Para madali nating ma-navigate yung ating mga slides. Ayan. Yan po yun. Yan po yung silbi ng sections. Ano po? Ayan po yan. Yan, dyan po siya ginagamit. Ano po? Yan ginagamit yung sections. Now, paano mo tatanggal yung mga sections? Ang gagawin nyo, yung may pangalan ng section, i-right-click nyo. Ayun, click nyo yung remove sections. Huwag nyo pong pipindutin yung remove section and slides. Kapag pinindot nyo po yan, pati yung slide dun sa section na yun, mawawala na. Pero pag click nyo po yung remove section, matatanggal po yung section na yun. Pag rename nyo, papalitan nyo yung pangalan. At kapag click nyo na po yung remove all sections, lahat po ng sections mawawala. Yung slides, hindi. Ayan. Yan po yun. Ano po? Pwede po natin siyang i-collapse all. Pwede nating expand all. Ayan. For easier navigation. Ano po? Yun po yung ating ginagawa para mas madaling mag-navigate. Yun po yung sa sections. Ngayon po, meron tayong tinatawag na zoom. Alam po ba yung zoom? Makita po yun sa insert tab. Makita po natin yung zoom. Ito po yung zoom. At kapag click po natin yung zoom, may lalabas na 3. Pero ang tuturo ko lang po sa inyo ay tinatawag na summary zoom. Ayan. Click po natin summary zoom. Ayan po, lalabas po yung itong pop-up na ito. Makita po natin dito, yung bawat simula, yung number 1 slide, unang section, ito po sa pangalawang section, pangatlong section, at yung last section, 4 po sila. Pag in-insert po natin yun, makikreate po yung tinatawag na slide kung saan nandun yung simula ng bawat sections. Ayan po. Yan po yung paggamit ng zoom. At kung titingnan po natin, may nadagdag na bagong section. Yung po yung tinatawag na summary section. Yun po yung makikita sa pinakauna. Doon po kayo dadalhin. Ano po? Ayan. Kung gusto niyo po lagyan ng pangalan, pwede po natin lagyan. Summary. Ayan po. Ayan po yung gamit ng sections at saka ng zoom. Ano po? Pwede natin collapse. Ayan. Dito tayo. Ayan. Meron po kayong gustong itanong tungkol sa sections. Feel free lang po kayo to approach us or i-message niyo po kami. Thank you po. Ngayon naman po ay tuturo ko sa inyo yung paggamit ng live text box. Pero ano ba yung live text box? Ito po yung text box kung saan kayo pwedeng mag-type habang kayo ay nagpe-present ng PowerPoint. Ayan. Paano po gawin yung live text box? Ang gagawin po natin ay simple lang. Click po natin yung developer tab. Ito po yun. And then, piliin po natin yung text box. Ito po yun. Ayan. At click natin. And then, click and drag para makakreate tayo. Ayan. Papansin natin, dalawa na sila. At kapag pinindot po natin yung Shift F5, para dun sa, ano na yun. Ayan. Ito po, nandito po tayo sa presenter. Pwede po tayo mag-type dun sa ating mga live text box. Ayan, text box. Ayan. Pero, syempre, meron tayong mga aayusin dyan. Ano po? Kasi kapag nag-type ka dyan, dire-diretso yung sulat. Kailangan magkaroon lang tayo ng mga lines. Ayan. Kaya ang gagawin natin, click natin itong text box natin. Pinutin natin yung properties. At hanapin po natin yung multi-line.
Ayun, gawin po natin yun true para magkaroon ng maraming lines. Hindi yung dire-diretso sagad-sagad yung pagta-type natin. Okay? Pagkatapos po nun, close na po natin. At ayan. Bukan ulit natin. Shift F5. Dito sa kabila, na hindi natin ginawan. Type 9 ng type. Dire-diretso. Ayan. Naiputol. Ayan. Dito sa kabila. Ayan. Very good. Sa katutok na type natin, nagkakaroon siya ng bagong lines. Ano? Ayan. Yun po yung magiging effect doon kapag nilagyan natin ng multi-lines. Yun po yung live text box. Ano po? Ayan. Pwede rin po natin gamitin yung live text box. Example, nagkaroon tayo ng presentation. Gamit natin yung President Duterte's War on Drugs. Ano ba yung naging pros and cons niyan? Pwede nyo i-type dito sa kabila. Habang nagpe-present kayo, ganito ang mangyayari. Pwede nga mag-type dito sa kabila. Pro kami. Ayan. Sa kabila, kontra kami. Ayan. Pwedeng habang nagtatanong ka sa bata, may lalagay mo yung mga comment nila. Either pro or con. Ganun po yung paggamit ng live text box. Pwede rin, magpaboto, magbotohan para makita. Kunwari dito, 5 bumoto. Dito, 10. Dito, 95. Magkakaroon tayo ng live na pwede nating pagsulatan. Kaya nga natawag na live text box habang tayo ay nagpe-present. Yun po yung gamit ng live text box. Ngayon naman, ituturo ko sa inyo yung paggamit ng motion background. Ano ba yung motion background? Ito po ay isang video kung saan pwede nating i-play habang tayo ay nagdi-discuss. Para mayroon namang effect na makita yung mga bata habang gusto nating bigyan ng emphasis yung gusto nating sabihin. Example po, itong in-insert ko na video. Ito po siya, i-align natin. Ito. Align natin. Yan. Ngayon, sabi dito, our world is rapidly changing. Pero pag pinlay natin to, ayan, nakakita na gumagalaw yung mundo. Ayan. Kaya yung sinabi mong our world is rapidly changing, ayan, meron siyang tinatawag na effect, parang emphasis sa sinasabi mo. Ayan. Pwede rin po nating i-mute. Yun, nakamute siya. Pwede nakamute, pwede rin hindi. Ayan. Para yung sinasabi mo ay magkaroon ng emphasis. Ayan, siyempre, wag mo lang natin kakalimutan na i-mute yung video. Pwede po tayong makahanap niyan sa YouTube. Hanapin lang po natin yung motion backgrounds. Ayan. Our world is rapidly changing. Yan po yung paggamit ng motion backgrounds. Tuturo ko naman po sa inyo ngayon yung morph. Ito na po yung pinaka-last. Ito po yung morph. Ito yung isa sa mga transitions na magandang gamitin. Ayan, yung morph. Iba-iba po yan. Iba-iba po yung pwede mangyari sa morph. Pero sa transitions, marami-rami rin po yan. Pwede po tayo mamili ng kahit ano na gusto natin. Iba-iba. Ayan. Pero syempre, pag tayo slide transition, kailangan medyo uniform kasi nga baka yun na lang ang hintay-hintay ng mga bata. Ayan. Pero mag-focus po tayo sa morph. Ayan. Paano ba gagamitin yung morph? Example, itong slide na ito. Ayan. Nakita po natin yung arrangement ng slides na yan. Ng mga objects sa slide na yan. Ang gagawin lang po natin ay duplicate natin yung slides na yan. Yung slide na yan. Ayan. Click duplicate. And then, sa duplicate slide, pwede nating arrange yan. Papalit-palitin. Dito siya. O, doon ka. Ayan, dyan ka. Ito dito sa kabila. Itong Saturn dito. Itong, ano ba to? Uranus. Ito yung Neptune. Ayusin natin sila. Ayan. Kapag kinlik na natin yung morph,
Ayan, makita po natin. Ayan, mula dun sa unang slide, ganito yung nangyari. Pakita po natin, click natin dito sa ano na yan, Shift F5. Ayan. At kapag kinlik na natin, ayan, nakita natin yung transition. Yan po yung morph na tinatawag. Parang naglagay ka ng mga mga may hirap na path. Yun. Naglagay ka ng path. Pero yung sa morph, ayan, alam na niya. Paano gagawin, hindi mo na isa-isahin sa motion paths. Ayan. Pangalawang paraan ng morph ay itong elegant. Elegant. Paano elegant? Ganito po yun. Elegant, lalaki yung isa, lilit yung iba. Ayan. Ang unang gagawin natin ay, siyempre, i-duplicate natin slide. Ayan. Sa pang-duplicate. Ayan. Sa unang duplicate slide, ayan, ang gagawin natin, ito, mga to, itong tatlong ito, paliliitin natin. Pero ito, lalaki. Ayan. Gawin natin ganito. Para lumit siya, gawin po natin yung ito, tatlong yan, right click, and then click natin yung size and position, lalabas po yung format picture pane. Makita po natin yung size. Gawin lang po natin itong height na 3 para okay na siya. Ayan, lumate na po siya. Ilipat lang po natin dito. Ayan, wag po nating hayaan na mawala siya sa linya. Ito dito rin. Ito rin siya. At ito dito rin. Ayan. Pero syempre hindi naman siya align. Kaya gamitin na po natin natutunan natin kanina na alignment. Ayan. Punta tayo sa home tab. Click natin itong mga to. Click arrange. Align. Distribute. Horizontally. Ayan. Ngayon po, ito naman sa kabila. Pwede natin lakihan to. Lalakihan natin. Size and position. Sabi natin ang size niya ay 8. Testing natin. 8. Lakayan pa natin. Gawin natin 10. Mas malaki pang konti siguro. Natin 12. 13. Ayan. Ayan. Lagyan natin dito. I-align natin siya. Ayan. Ito na po yung unang transition na gagawin natin. Then, sa pangalawa, ang gagawin natin dito sa pangalawa, ang gawin natin, delete muna natin. Duplicate muna natin ito. Duplicate slide. Ngayon, ang gagawin natin, ito, gawin natin itong size niya ay 3. Ayan. At i-click natin ito. Gawin natin ulit yung ginatutunan natin para tumiretso siya. Align, bottom. Boom. Ayan na siya. Ito, pwede natin lakihan. Saan na siya? Size and position, 13. And then, enter. Lumaki siya. Ngayon, ito, lagay natin dito. Tapat natin sa inyo. Ayan. And then, tapos na tayo dito. Pangalawa naman, mag-duplicate ulit tayo. Ito, gawin natin tong size and position niya. Gawin natin tong 3. Enter. And then, tumaas siya. I-arrange natin siya. Align bottom. Ito naman, size and position natin. Gawin natin 13. Ayan, enter. And then, i-drag na natin siya dito. Ayan. Ayan. Kailangan pantay. Yung. And then, okay na. Lastly, ito na tayo. Duplicate muna ulit natin ito. Ayan. Ito naman yung liliit. Gawin natin size and position niya ay 3. Okay na yun. At then, i-align natin siya dyan. Saan na tayo? Arrange. Click align. Then, align bottom. Boom. Bagsak na siya. At ito naman, lakihan natin. Size and position. Gawin natin itong 13. Enter. Ayan. And, drag na natin siya papunta dun. Ayan. Pakita po natin, may mga arrows na nakita na pantay-pantay yung kanyang distansya sa bawat isa. Ayan.
nakalimutan natin i-center. Ayun. Yan. Pinutin lang po natin yung morph mula dito sa baba. Transition, morph. Ayan, nakita nyo yun. Ito naman isa, morph ulit natin. Ito sa kabila, morph natin. Ang kabila, morph ulit. And next slide, morph natin. Ayan. Tingnan natin yung transition. Shift F5. Balik natin. Ayan. Balik natin ng konti. Ayan, mula sa original. Ayan. Sample, kunwari, kinlik mo dito. Lumaki. Ayan siya. And then, kunwari, kinlik mo sa mas maliit. Sa pangalawa, ayun. At sa pangatlo, ayun, lumalaki. And then, last, ayan. And then, last click, babalik sa original sizes. Yan po yung tinatawag na elegant. Yan po yung pangalawa sa mga morph na matututunan natin today. Ngayon naman po, ang tuturo ko sa inyo ay yung focus. Focus morph. Ayan. Paano ba yung focus morph? Meron tayong picture. Ayan. Picture ng region 3. Ano po? Ayan. Ngayon, gusto natin na ma-focus yung isang part ng map. Ayan. Gagawin po natin, duplicate po muna natin yung slide. Duplicate natin yan. Ayan. Ayan. And then, isa pa. At isa pa ulit. Ayan. Sample, sa una, ito muna tayo. Wala pang gagawin, kundi nakafocus pa lang doon sa pinaka region 3. Ngayon, sa pangalawang slide, nakamukha niya, sample gusto nating i-focus yung aurora. Ang gagawin natin ay, para makita natin, i-zoom out muna natin. Lakihan natin to. Ayan. Lakihan natin, and then tingnan natin. Na ba siya nakatapat? Ayan, example yan, nakatapat na sa aurora. Ayan. Sa aurora siya nakatapat ngayon. Then, pwede ka na mag-discuss ngayon dyan. Kung anong gusto mong discuss about aurora. And then, sa kabila, pwede mo namang i-focus yung tarlac. Yung tarlac. Ayan, dito sa kabila. Ayan, nakikita na ngayon yung tarlac. Makita natin sa dito. Anong part yung nakafocus. Ayan. Medyo nakagitna na si tarlac. Ayan. Ngayon, gusto naman natin dito sa sa pangatlo, si Pampanga. Si Pampanga naman yung ma-focus. Kaya, nakahan natin yan. Si Pampanga, ang kailangan natin ma-focus. Ayan, medyo nakagitna si Pampanga. Sa ating konti. Kaya nakikita naman natin sa ating slide kung lumalaki siya o hindi. Ayan, focus natin si Pampanga. Taas natin. Pa pang konti. Ayan. Natin gawin yung focus doon. Oops. Ayan. Then lastly, kung gusto nating ibalik sa dati, ayan, Bulacan naman. Gusto natin i-focus yung Bulacan. Lakihan lang natin to. And then itapat natin sa Bulacan. Ayan. Ngayon, gagawin po natin ay punta sa transition, click natin yung morph. Pangalawa, ganun din, morph. Morph ulit. Then lastly, morph ulit. Morph pa rin. Ayan. Okay. Tingnan po natin yung slide transition niya. Shift F5. Ito po yung whole map of region 3. Pag kinlik po natin, mag-focus tayo sa aurora. Doon medyo naka-nearby siya. Pag click natin sa pangalawa, tarlac naman naka-focus. Next ay yung Pampanga. And next is yung Bulacan.
At yun na. Yun po yung last na transition natin. Kalimutan natin ibalik yung isa. Ayan. Kaya dapat i-duplicate natin at drag natin dito sa pangdulo. Ayan. Para bumalik sa original. Balik natin. Morph ulit. Ayan. Simulan natin dito. Pwede natin ipakita ulit. Shift 5. Ayan. Map ng region 3. Focusing sa Aurora. Then Tarlac. Pampanga. Bulacan. Then back to normal. Ayan. Yun po magagamit natin lalo na sa mga AP teachers. Lalo na pag map ang pinag-uusapan. At saka pwede rin sa mga science teachers. Gusto nating i-focus yung ibang parts ng mga cells, yung mga anatomy. Yun, pwede natin gamitin yung focus morph. Ayan. Next po, yung last. Ayan po, yung last. Yung last na morph. Ano po? Paano yun? Ito. Yung enhanced morph na tinatawag. Ayan. Sa enhanced morph, ang gagawin po dito ay example, nag-insert tayo ng arrow. Gusto natin mag-morph siya. Pag-click natin yung morph na yan. Ayan, rito, Shift F5. Next natin. Ayan, naging ganyan siya. Yun, di ba? Pero paano magiging ganun siya? Delete muna natin to. Ayan, try itong isa. Gagawin natin, mag-insert tayo ng shape. Example, yung arrow nga pinili natin. Ito na siya. Yan yung arrow. Then sa kabila, insert natin yung cross. Cross. Pero, ayan, mas magandang cross ito. Ayan. Ayan. Ngayon, paano siya magiging enhanced morph? Ayan. Unang gagawin po natin ay i-click natin itong arrow. Pero dahil wala siyang pane dito, ilabas natin yung tinatawag na selection pane. Ayan po, click natin shape format, lalabas po yung selection pane. Ayan. Makita po natin ang pangalan ng arrow na ito ay arrow right 1. Pwede po natin itong palitan. Ayan. Gagawin po natin, lagyan po natin ng dalawang exclamation point at lagyan natin ng pangalan. Kunwari, pick. Ayan. Ayan. And then, i-copy lang po natin ito. Copy. And then, punta tayo sa next slide. Click po natin yung isa. Nakalagay po arrow quad 1. Ang gawin po natin ay palitan natin. I-paste po natin dyan yung pangalan din ng picture kanina. Lagyan po yung dalawang exclamation point tapos yung pangalan na pick. Ngayon, ibig sabihin po, yung dalawang yon, yung arrow kanina at itong cross na arrow na ito, ay iisa lang po. Kaya, pag in-applyan po natin siya ng transition na morph, ayan po yung nangyari. Ayan, ulit, tignan natin ulit. Morph. Ayun. Pero mas maganda yata yung isa. Palitan nga natin ito. Gawin nating insert, shape, yung cross. No, kaninang magandang cross. Ito na lang. Mas maganda pala to. Ayan. Ayan siya. Ayan. Ulitin natin. Ito, pangalanan natin ng, ito ay pick. Ayan. Ulitin natin. Lagyan natin ng transition, morph. Ayan. Makita niyo po yung change. Mas maganda pala siya kapag ito. Kesa yung kaninang cross na ginamit natin. Ayan. Yan po yung isang enhanced morph. At yung last na pwede natin gamitan, ito, yung mga pictures. Mag-morph din siya. Ayan po, example, ito. Ayan, siya ay picture 7. Ano po? Ilagay ko picture 7. Ito rin, ginawa ko picture 7. Ganun din ang gagawin. At ito rin sa kabila, lagyan ng picture 7. Ngayon, i-click po natin yung morph para makita yung mga changes. Morph. Ayan. Nakita nyo, parang TikTok lang. Ano po?
Yan po yung enhanced morph, yung mga picture na parang nagbabago-bago. Yan po yung last na enhanced morph. Tingnan po natin sa slide transition. Shift F5. Ayan. Pag-click po natin, ayan, naging si Tony Stark at naging si si Thor. Ayan. Ayan po, yun po yung enhanced morph. At yan po nagtatapos yung ating presentation about basic PowerPoint. That is all. Thank you po. Sir Patrick Harold B. Tada-Tada of Muñoz National High School, Main Junior High School. Okay. Tignan po natin kung nakikinig nga yung mga participants natin. Pa-comment nga po sa comment section natin sa mga naka-tune in sa YouTube channel at sa Teams po, doon po sa ating chat box, pa-comment nga po para kay Sir Patrick Harold Tada-Tada ng wow na wow. Okay. Asan po sila? Yan, dito natin na-check kung sino talaga yung mga active na participants natin eh. Ayan, we are monitoring your comments and your chat. Ayan po. Andito po yung ating mga speaker. Kasama namin silang nagmo-monitor kung sino yung mga nakiki-participate sa ating webinar. Ayan, yung mga active participants natin. Ayan, thank you very much po. Ayan. Yan, so mga participants natin ngayon, mga Filipino teachers. So binabati ko po yung Filipino Department ng Muñoz National High School headed by Ma'am Hilda Panuyas. Nandiyan po sila. Thank you very much po. And we have the Araling Panlipunan Department headed by Ma'am Imelda Sirot. Andyan po sila, mga naka-tune in po sila. Hello po, good morning po sa inyo. And from ESP Department headed by Ma'am Corazon Mateo. Good morning, Ma'am. MAPE Department headed by Sir Elmer Season. TLE Department headed by Sir Albino Santos. And of course, yung mga teacher natin from MNHS Annex. Ayan. Ano po? Sa TLE Department headed by Ma'am Jennifer Mangahas. And sa MAPE Department ng MNHS Annex headed by Sir Anbil Cortez. Ayan. And of course, yung mga teachers natin ng elementary, napakarami ninyo, hindi na natin maisa-isa. Good morning po sa inyong lahat ulit. Okay, let's proceed po. Now, our next topic is about the converting a presentation into a video, converting PDF into Word document to be given to us, the teacher 3 of Maligaya Elementary School, Sir Benny V. Aquino.
Kita po natin sa site na ito na marami po tayong maaaring options sa pagko-convert. Meron po ritong PDF to doc, PDF to docx, PDF to text at marami pa pong iba. Ang kagandahan po sa site na ito po ay libre. Tama po, free po natin itong magagamit. Hindi po natin kailangang magbayad. Pansin natin, meron tayo ritong PDF2 docx na folder, pero ito ay nakasip pa. So, paano nga ba natin siya i-unzip? At dahil tapos na po natin siyang i-convert into Word document, titingnan po natin kung kaya na po natin siyang ipasok doon sa ating pong ginagawang PowerPoint kanina. So, i-highlight lamang po natin yung pictures and text na gusto natin kopyahin. At pagkatapos po, ay hanapin po natin yung ginagawa nating PowerPoint. So, kanina nga po, hindi natin nagawang kopyahin pati yung picture dahil wala pong copy picture option. Pero dahil po siya po ay nasa document na,
Kung mapapansin po natin, kapag pinis po natin siya sa ating PowerPoint, makakopy na rin po pati po yung image na gusto nating kopyahin. Ayan. So, maaari na po nating ayusin ang ating pong ginagawang PowerPoint base po sa ating mga modules. At kapag natapos na po natin ang ginagawa nating PowerPoint presentation, maaari na po natin siyang i-convert into video lessons. Muli, maraming salamat po sa inyong pakikinig. God bless us all and mabuhay! And okay, kung talagang nakinig nga po, pa 3 thumbs up nga po for Sir Benny sa ating comment section and sa ating chat box. Yan. Thank you very much po sa mga nagko-comment na yan. Oh. Ang mga active talaga yung mga participants natin. Okay? Okay, while waiting for your thumbs up, at this point, we will have a 5-minute break for your CR break, your water break, your coffee break, your snack break, or kahit anong break pa man yan, wag lang po relationship break. Yan po. Ano pa? 5 minutes po. Ayan po, paki-turn off lang po yung mga microphone and yung mga camera natin. Baka mag-CR break tayo, madala natin yung cellphone natin sa CR nang naka-open ang camera. Yan. For Christmas, there is just one thing I need. I don't care about the presents underneath the Christmas tree. I just want you for my own, more than you could ever know. Make my wish come true. For Christmas is you. Yeah. I won't ask for much this Christmas. I won't even wish for snow. I'm just gonna
Hello. Nakabalik na po ba yung mga participants natin? Hindi naman mga nagsialis sa platform. Okay, let's proceed po to talk about the reducing sorry. Mali ako. Converting a presentation into a video lesson. We have the teacher tree from Maragol Integrated School, Ma'am Jackie Lou A. Alberto. Good morning, everyone. The topic assigned to me this morning is converting PowerPoint into video. By the way, I am Jackie Luigi Alberto, Teacher 3 of Maragol Integrated School. In making and converting videos, there are different applications to be used. There are also materials and software available, for example, PowerPoint, KineMaster, VideoScribe, Filmora, Adobe Premiere, and even Power Director. Ilan lamang yan sa mga applications na pwede natin gamitin sa paggawa ng video. Pero ang tanong, hanggang saan ang limit? Hanggang kailan natin siya maaaring gamitin at kaya ba natin gamitin ito? At ang pinaka-importante, may bayad ba ito or wala? Siyempre, doon tayo sa praktikal, lalong-lalo na sa panahon ngayon na kung saan ang ating priority ay health ng teachers at learners. In addition to that, yung makakalibre tayo na hindi tayo gagamit ng mga applications na pinirata. Doon tayo sa applications na pwede natin gamitin palagi, may internet connection man o wala. So, anong application ito? Simple lang. Ito ay ang Microsoft Office 365 PowerPoint presentation. From the word PowerPoint, napaka-powerful po nito dahil lahat ay nasa PowerPoint na po. Kung mapapansin po natin sa ibang mga software, ang ibang elements po doon ay nasa PowerPoint na. Pero ang kaibahan, hindi lahat ng elements ng PowerPoint ay nasa software na iba. Ang PowerPoint po natin ay free to install. Basta meron po tayong DepEd account. Ngayon naman po ay dumako po tayo sa practical applications kung paano naman po i-convert ang PowerPoint presentation into video lesson. So inaasahan ko po ang inyong pakikinig. Good day, class. Welcome to our English subject. Before we start, let me read the objectives of our lesson today. At the end of the video lesson, you should be able to first, identify the different coordinating conjunctions. Second, use coordinating conjunctions in connecting words, phrases, clauses, and sentences. And last objective, form meaningful sentences using coordinating conjunctions. Are you ready to learn, class? Let us start the lesson by identifying the following objects that will be flashed on the screen. I will give you a few seconds to think of the answer. Shall we start, class? First object, paste. What will be the next object? Mighty band. Our third object is glue. Our next object, rugby. What's next? A stapler. And the last object is a tape. Do we have the same answer, class? Now, I want you to think of the function and use of the following objects. Again, I will give you a few seconds to answer the question. Class, if your answer is to join, to connect, or to put together, you are absolutely correct. So what is the connection of these objects to the lesson that we will be discussing today? Very simple.
the word connect, join, and put together is the connection of our lesson. In English, we have words that connect or join, the same function as these objects flash on the screen. In English, this is what we called conjunctions. When you hear the word conjunction now, you will think of the words connect, join, and put together. Now, let us define the word conjunction. What is a conjunction? Conjunction is a word that connects other words or groups of words in a sentence. It ties together words or word groups which have the same grammatical construction. Conjunctions can connect words, phrases, and sentences. Today, we will focus on coordinating conjunctions. Here are the lists of coordinating conjunctions. Class, remember fun boys in order to identify the conjunctions in a sentence. Again, fun boys. F stands for, A stands for and. We have N stands for nor, B for but, O for or, Y for yet, and S for so. Now let us discuss the use or function of the following coordinating conjunctions one by one. Again, here are the list of coordinating conjunctions. Let us start with the and type. The and type is used to join and to add something to what has already been said. We have here an example conjunction that joins two subjects. I will read the example sentence. Ducks and swans swim. Again, ducks and swans swim. As for the function addition of and, we have an example sentence also, and I want to read it to you. The man is bad-tempered and mean. Class, I want you to observe the sentence. The man is bad-tempered and mean. The word bad-tempered and the word mean. Remember, class, that it should be used only when the idea is along with the same line of thought as the first idea. Like the given example, both are negative qualities. If we change the sentence into the man is attractive and mean, it becomes a faulty sentence. Why? Because we cannot use positive quality and negative quality in a sentence using the conjunction and. Now, let us proceed to the second type of conjunction, the but type. The but type shows contrast or adds something contrary to or different from what has been said. When we use and, the second part expresses an idea similar to the first part. But when we use but, the second part of the sentence expresses an idea that is in contrast to the first part. For example, ducks live on ponds, but chickens do not. Again, let me read the example. Ducks live on ponds, but chickens do not. Next type is the or type. The or type implies choice. It connects idea with equal value, giving one a chance to choose either idea. For example, duck slide or waddle.
Again, ducks slide or waddle. Here are the other types of coordinating conjunction. We have for, nor, yet, and so. Let's discuss this one by one. For the for type of coordinating conjunction, it shows reason. For example, I wore my blue dress for everyone is dressing up. It shows reason. Next type is the nor type, and it shows negative choice. For example, neither ducks nor chickens can fly high. Next is the yet type. It shows contrast the same as the conjunction but. Here's our example. Brian hurried, yet time was running out. It shows contrast. And last type is the so type. It is used when the second part is the consequence or effect of the first part, or it shows results. For example, he shouted, so I had to listen to him. Again, I shouted or he shouted, so I had to listen to him. We already discussed the different coordinating conjunctions. Now it's time for you to do the activity. Class, I will give you 15 minutes to answer the activity. Kindly write your answer in a separate sheet of paper. First, I will read the directions for you. After that, you have ample time to answer the activity. Identify the conjunctions in each of these sentences. Number 1. The man is handsome and kind. The man is handsome and kind. Number 2. She is attractive but bad-tempered. She is attractive but bad-tempered. Number 3. He is lazy but intelligent. He is lazy but intelligent. Number 4. You can come today or tomorrow. You can come today or tomorrow. Number 5. He shouted, so I had to listen to him. He shouted, so I had to listen to him. Number 6. Parrots live in wild places or in zoos. Again, parrots live in wild places or in zoos. Number 7. Their beaks and feet are good for climbing. Number 7. Their beaks and feet are good for climbing. Number 8. Tame parrots are friendly and loyal to their owners. Tame parrots are friendly and loyal to their owners. Number 9. Most parrots live in jungles, but some live in grasslands. Number 9. Most parrots live in jungles, but some live in grasslands. And last number, number 10. They eat seeds and drink at water holes. They eat seeds and drink at water holes. I hope you learned something today. Thank you very much and see you next lesson. Stay safe and stay healthy. We will now proceed to practical applications on how to convert PowerPoint presentations into video lessons. As for the objective, you will be able to save and convert PowerPoint presentations into video format. Before we proceed, why do we need to save PowerPoint as video? There are 6 reasons. First, you can show your presentation to a wider audience by sharing the video on the different platforms.
Number 2, your audience do not need to have a copy of Microsoft PowerPoint to view presentation. Number 3, you can save it into a flash drive for the learners to view it several times. Number 4, the technical ability of your audience will not become a barrier to delivering your message. So your video will become an easy access without the knowledge and understanding of PowerPoint. Number 5, your learners will see your presentation exactly as you have intended it to be seen. Unlike sharing it as a presentation, some slides may get deleted or changed. And last, it will serve as a supplementary material during this time because printed modular distance learning modality will not give the teachers a chance to explain and discuss the lesson. Huwag na po natin patagalin at umpisahan na natin pag-aralan yung proseso kung paano natin magagawa ang ating PowerPoint presentation sa video lesson. Siyempre, unang-una, you should have your existing PowerPoint presentations. Dapat po, meron na kayo, meron ng transitions, at meron na pong timing. Ang gagawin lang natin, i-open lang po natin yung file ng PowerPoint presentation. Pag na-open na po natin yung file, syempre ganito po yung magiging itsura niya. Sa taas, may makikita tayong file, home, insert, draw, design, transitions, animations, slideshow, review, view, and help. All you have to do is to click Slideshow. Kapag na-click na po natin ang slideshow, may mga makikita po tayong options sa baba. From beginning, from current slide, present online, custom slideshow, set up slideshow, hide slide, rehearse timings, and record slideshow. Anong pagkakaiba ng rehearse timings at record slideshow? Kapag ang clinic po natin ay rehearse timing, purely transition lang po yun. Walang audio, walang video. So para sa paggawa ng video lesson, ang kailangan po nating i-click ay ang record slide. Mamaya ipapaliwanag ko po kung ano ang gamit ng record from current slide. Kapag clinic po natin ang record from the beginning slide, ito po ang lalabas sa ating screen. May mga different features po na lalabas. Meron sa upper part at meron po sa lower part at i-discuss ko po sa inyo isa-isa kung ano po yung gamit ng bawat feature na ito. Umpisahan po natin sa upper left-hand corner ng ating screen. Meron po tayong tatlong button po dito. Ang record button, stop button, and replay button. Siyempre, kung gusto na po nating mag-start ng recording, just click record button. Kapag tapos na po tayo sa ating presentation at gusto na po nating i-end ito, just click stop button. Para naman po makita natin muli ang ating presentation or ma-view po natin ulit ang ating presentation, just click the replay button. Dito po sa middle part ng ating screen, meron po tayong notes. Ang gamit po nito ay dito po natin ilalagay yung outline natin para hindi po tayo maligaw sa ating presentation or it will serve as our guide during recording. Don't you worry, hindi po ito makikita during the presentation. Merong ibang feature po dito na makikita, ang bigger letter A, pero wala po kasi dito sa screen, but I will add it. At smaller letter A. Ano po yung function nitong dalawa? Kapag ang clinic po natin ay bigger letter A, ibig sabihin, papalakihin natin yung ating notes at text. At kung ang clinic naman po natin ay small letter A, ang mangyayari lang po dyan ay liliit yung ating notes or text. Parang lang po kapag meron tayong ginagawa sa ating Word.
Next ay ang ating clear button. Or may nakalagay doon na X. If we want to erase the existing record of our presentation, just click Clear button. Meron po ditong dalawang options, kung current slide lang or all slides. Next, meron po tayong settings. Dito po sa settings, makikita ang microphone para sa audio at yung camera naman po para sa webcam. Pero sa akin po, ang ginagamit ko lang yung camera lang ng aking laptop at yung audio or microphone ng aking laptop. Meron po tayo dito sa baba ay tatlo. Meron po tayong pen, meron tayong highlighter, at meron tayong eraser. Madali lang po ang gamit niyan. Kung gagamit po tayo ng pen and highlighter, meron po tayong different colors. Okay? If we want to give emphasis dun sa lesson or dun sa word or sentences, pwede po nating guhitan gamit ang pen at highlighter. Kung gusto naman po nating mag-add ng text at gusto nating isulat, gumamit po tayo ng pen. Kung gusto nating alisin yung ating mga sinulat po doon, pwede po tayong gumamit ng eraser. Okay? Bukod po dyan, meron po tayo dito microphone and camera. Siyempre, kung gusto natin ng narration sa ating presentation, let's use the microphone. Kung gusto naman po natin kasama tayo at nakikita tayo sa presentation, gumamit po tayo ng camera. Pero po, sa ibang PowerPoint presentations, wala po yung feature na camera. Kasi ito po ay makikita lamang sa Office 365. Pero still, pwede pa rin po ninyong ma-convert yung inyong PowerPoint presentations into video, kaya nga lang po, ang gagamitin nyo lang po ay narration. Ang susunod naman po ay itong dalawang arrow sa left at dito sa right. Siyempre, kung gusto po nating isunod na yung next slide, just click arrow dito sa right side or ibig sabihin next button. Kung gusto mong balikan yung slide, ang gamitin po natin ay arrow dito sa left side or yung back button. So halimbawa po, mag-start na po tayo ng recording. Kailangan po, bago po tayo mag-record, syempre, tahimik yung ating workplace. At kailangan well-ventilated at maliwanag po ang ating lugar. Kasi mahirap naman po na hindi po tayo komportable sa ating lugar. Pangatlo, make it sure na yung ating laptop ay fully recharged. And ang pang-apat, meron na po tayong ready-made PowerPoint presentation. Meron na po siyang transition at meron na rin pong timing. At dapat meron na rin po tayong script para maiwasan po natin ang mag-record ng paulit-ulit at magsayang tayo ng ating oras. So, pwede na po nating i-click yung start button para makapag-start na po tayo ng ating recording. Halimbawa, nagsisimula na po tayong mag-record ng ating presentation. Unang-una, huwag po tayong click ng click dito sa next slide. Kasi ang tendency po, kiklik po ulit natin yung previous slide para bumalik dun sa presentation na yon. Mas malilito po ang bata kapag palipat-lipat ang ating slide. Pangalawa po, dapat matapos po muna tayo magsalita bago po natin ilipat sa next button or next slide.
May tendency po kasi na maputol po yung sinasabi natin about sa lesson kapag sinabay po natin yung pag-click dun sa ating pagsasalita. Sa activity part naman po ng ating lesson, mas maganda po na bigyan po natin ng oras yung ating mga bata na makapag-isip at hanap ng kanilang mga sagot. Baka po kasi 1 to 10 items ang activity natin, pero 2 minutes lang ang binibigay po nating allotted time para sa kanila. Mas magandang ilagay po natin ang ating sitwasyon sa learner para makapagbigay tayo ng enough time para magawa nila yung kanilang activities. Huwag po tayong makalimot gumamit ng pen at highlighter para magbigay ng emphasis po doon sa ating lesson. Pwede po tayong gumamit ng iba't ibang kulay. Kung tapos na po yung ating recording, syempre, just click the stop button at kung gusto natin ulit i-review, just click the replay button. Kapag na-click nyo na po ang stop button at gusto nyong mag-view ang inyong presentation, ang gagawin lang po ay i-click yung close button dito sa upper right-hand corner ng inyong screen. And then, lalabas na po yung inyong mga slides. Kung nakikita nyo po sa slides na hindi po lalabas yung ibang text, pwede nyo pong ilipat yung inyong video. Or pwede nyo pong ilipat yung icon ng audio po doon sa gilid. Ngayon naman, paano po natin isi-save yung PowerPoint presentation into video file? So first step that we are going to do is to click the File button. After clicking the File button, i-click po natin yung Export. And then, lalabas po doon yung Create a Video. Ito po yung next po nating i-click. After clicking Create a Video, we will see Full HD in the right side corner of your screen. At kapag click po natin itong Full HD, lalabas po ang mga options sa ibaba. Ultra HD, kung gusto mong ultra high at largest file size. Meron tayong Full HD, kung gusto namang full high quality at large file size. HD, at meron ding standard na choices. Pero, I would recommend to choose Full HD para maliwanag ang video na pinapanood ng ating mga estudyante. After clicking Full HD, ito po ang mga lalabas. Meron tayong use recorded timings and narrations, don't use recorded timings and narration, use recorded timings and narrations, record timings and narration, and preview timings and narration. Pero, ang gagamitin po natin ay ang use timings and narrations. Pagkatapos po noon, pwede na po nating i-click ang Create Video. After clicking Create Video, enter the appropriate file name and saving location to save your newly created video. Next, you click the Save button. Maghintay lang po tayo ng few minutes habang hinihintay po natin ma-convert yung PowerPoint presentation into video. And after that, congratulations, you created a video lesson in just a few steps. Once you've delivered a powerful presentation to the learners, making it available afterwards is always a great idea, especially during this new normal. To maintain the presentation in its entirety, Nag-chat sa ating chat box. And also yun pong mga nakatune in sa ating
Facebook. Ano po? Pa-type lang po ng tatlong very good in the comment section. Ayan. And thank you. And at this point po, let's proceed to our next speaker. Topic on reducing the file size of a video to be given to us, the teacher 3 from Palos Apis Integrated School. Ladies and gentlemen, Ma'am Benilda V. Gregorio. Magandang buhay! Ang lahat po sana ay ligtas at walang sakit sa kabila ng nararanasang banta ng COVID-19. Ako nga po pala si Ginang Benilda V. Gregorio, Teacher 3 ng Palasapis Elementary School, at masaya po akong makapagbahagi ng isang simpleng kaalamang teknikal ngayong araw na ito. My topic is reducing the file size of a video. This simple tutorial will deliver understanding of basic concept related to videos and most especially will provide some technical assistance in reducing a video file size. Simulan natin sa isang katanungan. Why do we compress video? Base po sa aking experience kapag gumagawa ng video, ay masyadong malaki yung file size. More or less, nasa 1 GB or minsan, mas mataas pa. Kung kaya, kailangan ko itong ilagay sa flash drive or external hard drive para ma-save ko at maipasa. Pero ito ay time-consuming kasi nga, masyadong malaki ang kanyang file size. Kaya minsan, ginagamit ko ang isang online storage gaya ng Google Drive na kung saan pwedeng i-upload ang file, pero kung masyadong malaki, matagal na naman ang gugugulin nating oras at depende pa ito sa bilis ng ating internet connection. Kaya naman gusto kong ipakita sa inyo kung ano ang pwedeng gawin upang mas mapabilis ang pag-upload o pag-transfer ng mga gagawin nating video lesson. Ito ay ang proseso ng pagkukompress. Ginagawa ito upang mabawasan ang file size ng video na hindi naman magsasacrifice ang kanyang quality. Sa pagkukompress ay mahalagang malaman natin ang pros and cons sa pag-convert ng video. Pros, your video files requires less storage. Reading and writing your video file is faster. Transferring compressed file is faster. In short, mas mababang file size, mas madaling i-transfer or i-upload. Cons, complicated work process, loss of image and sound quality, errors can occur during compression. Yun nga po, pwedeng magbago ang video quality at kapag nag-compress na ay hindi na maibabalik pa yung dati. Ngayon po ay ating kilalanin ang mga common digital formats na pwede nating ma-encounter sa paggawa natin ng video lessons. Ang una ay ang Sony XD-Cam X na isang video system ng camera ngayon. Isa itong new format ng MP4. Ang AVI o ang Audio Video Interleave naman ay isang inintroduce ng Microsoft Corporation para sa paggawa ng movie file format. Next is the Audio-Visual Container or ABC na isa rin siyang MP4. Unlike kay Sony XD-Cam X, ang ABC ay old format na ng MP4. Meron din tayong QuickTime o MOV na develop naman ng Apple na siyang very familiar sa atin ngayon. Kapag ang ating video formats ay ang BCD,
MPEG-1 ang ating gagamitin. Pag DVD, MPEG-2. Mahalaga ding malaman natin ang mga aspect ratio. Aspect ratio refers to the ratio of the screen. Una nga rito ay ang 4:3 standard na siyang kadalasang nakikita natin sa mga lumang TV displays, computer monitors, and other digital cameras. Kapag ang aspect ratio natin ay 352:240, ito ay MPEG-1. Kapag naman ang aspect ratio natin ay 720:480, ito naman ay MPEG-2. Meron din tayong 16:9 o yung tinatawag nating widescreen. Makikita natin ito sa mga modern television at also known as the International Standard Format of Digital HD TV, Full HD, and SD TV. Replacement po ito ng 4:3 standard. Ang 1920x1080 XD-CAM, ito naman yung para sa mga smartphones, DSLRs, at iba pang mga modern na camcorders record video. Ang 1280x720 XD-CAM, also called as HD Ready or Standard HD, normally known as Widescreen HD TV. So yan po yung mga aspect ratio. Maraming software ang pwede nating gamitin sa pagkukompress ng video. Isa dito ay ang Movavi Video Converter. This Movavi Video Converter is a converter software for Windows-based computers that allows the users to convert videos to a DVD format. Ito po sana yung aming nire-recommend na inyong gamitin sa paggawa ninyo ng inyong video lessons. Maraming features po ang Movavi Video Converter. Pwede siyang mag-extract ng audio, mag-adjust ng sound, mag-create ng graphical interchange formats, mag-save ng frame, screenshot mula sa video para gawing image, share online, and flexible settings. Alright, so much for the discussion and listening. Let's get our computer and be ready to listen to Sir A's presentation on the process of installation and video compression of Movavi Video Converter. Thank you so much and God bless us all. At para naman po sa Movavi Video Converter, ang unang gagawin natin ay i-install muna natin yung program. Una, pumunta tayo sa folder kung saan nakasave o saan natin yun inilagay. And then makikita natin dito si Movavi Video Converter, RAR file po siya. Kaya ang gagawin natin ay i-extract pa natin siya. Gagawin natin ay right-click and then extract here para dito na lang po siya mag-direct sa folder na to. At makikita nga na natin dito yung folder ng Movavi. Gagawin lang natin ay i-open natin siya and then i-run natin itong application na executable file. Okay, right-click and then run as administrator. Check natin yung yes at maghintay lang po tayo. Yan. Once na lumabas na yung splash screen ng video converter, check lang natin tong I accept the terms of the license agreement. Then click lang natin yung install. At once na 100% natapos ang installation, pwede na po natin siyang i-run. After natin ma-install ang Movavi Video Converter, pwede na natin siyang gamitin.
Try natin mag-open. Mapapansin natin na meron siyang 7 days trial lang. Ibig sabihin, hindi pa siya fully licensed. Kaya ang gagawin natin, itry nating i-patch para magkaroon siya ng license. Unang gagawin natin ay puntahan natin yung folder kung saan lagay yung installer. Siyempre, itong folder na naka-extract ang titingnan natin. Open lang natin yan. May makikita tayong patch folder ulit. Ang gagawin lang natin dito ay i-copy natin si patch.exe. Right-click and then copy. Balik tayo kay Movavi Video Converter icon. Sa desktop, right-click lang natin. At open yung file location. Then, after that, i-paste na natin siya. Yan. Hanapin natin kung nasan. Ayun, si patch.exe. At ang gagawin natin, iraran natin siya dito mismo. Okay, double-click. Click lang natin yung yes. Then, pindutin lang natin si patch. Yan, click lang natin yung no. Then, automatically, may makikita kayo dito, patching done. Kapag ganito, pwede ng license na yung ating Movavi Video Converter. Check natin. Yan. Wala nang 7 days trial. And for the third step, let's import a video. Meron tayong dalawang paraan ng pag-import ng video. Una, pwede natin gamitin itong add media. Sa add media, makikita natin yung add video, add audio, add images, at iba pa. Ngayon, pwede rin tayong mag-import dito ng isang batch folder na naglalaman ng multiple files or multiple videos na gusto nating i-import. So, yan po yung unang paraan. Yung pangalawa, pwede natin gamitin itong section na to para makapag-drag and drop ng files. Okay, try po natin. Halimbawa, ito yung video na gusto nating i-reduce ng file. Ang gagawin lang natin yan ay i-drag and drop lang natin. Papunta dito kay Movavi. Yan. Palakihin natin. Maximize. Loading siya. At yan. Na-import na ang video. Step number 4. Set up the conversion parameter. Kapag tayo ay nagko-convert ng video, dito sa Movavi, pwede natin siyang i-convert sa iba't ibang mga video format. Sa mga video format, nandito yung AVI, WMV, MOV, DVD, and etc. Kayo ang gustong mamili kung anong mga desired output format ang gusto ninyo. Pero since na video lesson po yung ginagawa natin, I suggest na MP4 po para po ma-read ng maraming mga devices such as TV o kung sa cellphone po panonoorin, mariread po yan. Ngayon naman, balik tayo dito sa in-import nating video. Meron siyang file name na c0004.mp4. Meron siyang current file size na 336 MB. At meron siyang format resolution na 1920 by 1080. Ito po yung itry natin na i-reduce, lalong-lalo na itong file size without losing the quality of the video. Una, try natin syempre palitan ng file name para hindi tayo malito. Sa pagpapalit ng file name, pwede tayong pumunta dito, click lang natin yan, at i-rename natin siya as converted C0004. Okay. Next na babaguhin natin, yung file size. Paliliitin natin. Mapapansin natin, nasa best quality siya. Pwede natin yan i-reduce hanggang wag lang bababa ng low. So, yung pinakasagad ng medium, nasa 20.27. And then, sa mga susunod na settings naman ay hindi na natin kailangan pang galawin. Okay? And then, pagkayari niyan, click lang natin dito sa labas.
Step number 5, start the conversion. Ang gagawin natin dito ay isi-save muna natin itong magiging output conversion natin dun sa lugar na madali nating makita. Para magawa yun, locate lang natin itong button sa baba. May mapabasa kayo dito na Save To. Then, select natin sa desktop na lang para madali natin siya makita. At ilalagay natin siya sa Converted Videos folder na kung saan nandoon din yung original file ng video. Pagkatapos niyan, ayan, mukhang hindi makita sa ating camera. I-restore down natin siya. Yan. Kapag nakaset na, pwede na nating pindutin yung convert button dito sa ibaba at hintayin na ma-convert ang video. At ngayon, titignan natin yung dalawa na yung original at saka yung converted file. Open natin yung destination kung saan sila isinave. Dito sila sa converted videos. At mapapansin natin, ito si orig at ito si converted video. Check natin yung file size ni original. Ayan. Meron siyang 336 MB. At tignan naman natin si converted video. Yan. Meron siyang 18.6 MB. Malaki po yung kanyang ibinaba. Halos 60% po yung nabawas sa kanya. Ngayon naman, makikita naman natin kung nagbago ba yung quality nitong si original sa converted na video. Tignan natin. Alright, so that's how I compress video files into my way of doing it. If you know about better header setting to use, please share. Sana po ay makatulong. Right at this moment po, ay pwede na nating i-download ang Movavi Video Converter sa link po ito ng Google Drive. Maaari na lang po ninyong itong picturean o i-screenshot para po makuha po natin. I-type lang po natin sa address bar ng ating mga browser. Madadirect na po tayo doon. Thank you so much po sa pakikinig at palagi po tayong mag-iingat. See you when I see you. Good day, everyone. I am Jordan T. Nicodemus, Principal 1 of Ricardo Viola Adriano Elementary School, here to present some suggestions or tips in making the best video lesson possible. Starting with number 1. There are many apps that can be used to make video lessons, but since most teachers already know
how to make PowerPoint presentations. What we need to further capacitate them is how to change that presentation into a video format. Also, I am a Microsoft Education Ambassador, and part of my job, part of my duty is to promote the use of Microsoft products. Also, we have to use Microsoft 365 and Microsoft Office in order for us to maximize the use of our license. The license that was granted to us by the Central Office of Department of Education. Next is the PowerPoint slide must be in the 16:9 ratio or the widescreen. So to make sure of that, click on the Design tab and then on the slide size and choose the widescreen. If the module is in PDF format, so assuming that the source of the lesson will be a module, so we have to convert it first into a Word document so that we can easily copy from the module. So there's no need to retype everything. Each page should be transferred to up to 3 slides, 2 to 3 slides if possible. This is to make the texts as readable as possible and as well as the images contained. Again, it is in the assumption that the module is the source of the lesson. In case that there is no module available, then the milk or the most essential learning competencies will be the basis of making any video lesson. So, in case again that the module will be the source, okay, you can follow whatever approach is used in that particular module, but you can add your own style of teaching. So, it is reiterated that the teachers who will be making video lessons should not change the content. However, you can apply your own teaching style. Again po, if there is a video lesson to get from, wag mo nang paguri ng sarili mo na mag-isip ng examples. Kung ano yung nasa module, yun na rin po ang gamitin sa inyong video lesson. Okay. So the title slide or the introduction is to be shown in 8 to 10 seconds only. Wag nang maging masyadong matagal po. At mas importante pa rin naman yung body of the lesson. Introduction lang naman. Okay? Record in a quiet, well-lighted place, free from any distractions. So, when we talk about distractions, hindi lang naman po teacher ang nadidistract, as well as the audience. Kasi po, pag na-record yung mga distractions yan, ano po bang mga halimbawa ng ganyan? Pwedeng maingay na aso ng kapitbahay, o di kaya yung anak mo biglang papasok sa'yo, bigla kang lalapitan, kukulitin ka, okay po, o di kaya merong white lady na dumaan sa likod mo. Okay, so things like that. So, very important na talagang sa isang lugar ka na tahimik. Higit po sa lahat maliwanag. Kung kasing liwanag mo na nga si LeBron James, tapos madilim pa yung lugar mo, di wow. Okay. So, again, sa panahon po ngayon, ang isa sa pinakatahimik na lugar ay school. I'm not saying na pumunta ka sa school at doon ka mag-record. Nasa sa inyo po 'yan. So, kung gusto nyo, isa pang tahimik na lugar, pwede ring sementeryo, background mo lapida. Okay, anyway, that's just a joke lang naman. But I'm just trying to emphasize na sa isang maliwanag at tahimik na lugar, pa rin po the best mag-record ng video lesson. Also, it is very crucial na ma-reduce yung file size ng inyong video lesson bago i-share or bago i-send or bago i-submit. Kasi po, for example, ang isang 20-minute video, kung hindi siya i-reduce ang size, is naglalaro siya sa 300 to 350 MB. 20 minutes, isang video lesson na 20 minutes. Now, using a particular program, actually naman po, marami namang program na pang-reduce ng size. Pero ang nasubukan ko na po kasi yung Movavi Video Converter
based on our beta testing, yung 300 to 350 na file size, pag siya ay ni-reduce or ginamitan ng conversion, magiging ano na lang siya, mga nasa 120 to 150 MB. So imagine yung laki ng space na masasave mo. Isang video lesson lang po yun. Imagine if there are 8 video lessons. Napakalaking space po ang matitipid. Mas madaling i-share, mas madaling i-save sa mga gadget. It is recommended to, like me, I'm using one, recommended to use a PC microphone, headphone, or headset. So these are just samples of mics that can be used in a laptop or desktop. So number 1, yan yung ikiniklip sa kwelyo. Kung kayo po ay bumibili ng lapel, meron po yan. Okay. Number 2, pwede rin. However, ang magagamit mo lang dyan ay yung mic. Hindi mo po masyadong pakikinabangan yung earpiece. Kung gusto mong medyo mas social, we have number 3. Another, mas social na naman si number 4. Parang announcer ka naman sa number 5. And for number 6, kagaya po ng ginagamit ko, ito po ay mic para sa isang lapel. Okay. Resulting video lesson, so magkaroon po tayo ng standard dito. The video lesson must have a minimum of 15 and a maximum of 20 minutes. This is in consideration to the attention span of our learners. Kasi po, kapag masyado pong mahaba pa riyan, kung mas mahaba pa riyan, magiging boring na po yan sa mga bata. Baka hindi na nila tapusin, hindi na nila ituloy yung panonood. Kung alam nyo po yung NAS Daily, sumikat po siya sa paggawa ng maiiksing video clips, 1 or 2 minutes ang kanilang mga video clips na yung lahat ng gusto niyang ipakita, nandun na sa 1 to 2 minutes na yon. Well, of course, hindi naman natin pwedeng gamitin yan sa ating lesson, na 1 to 2 minutes lang ang video lesson. So, magkaroon po tayo ng maximum, magkaroon tayo ng limit na 20 minutes. And it should be enough to keep our learners engaged in the video lesson. So, proper control lang po sa time consumption and it can be achieved through practice. So, sa umpisa talagang hindi po natin makukuha agad yan. Pwedeng sobrang ikse, pwedeng sobrang haba, pero through practice, ma-achieve po natin yan. Okay po. So, mamomonitor natin ang ating time consumption dito po sa lower left. Kapag po nag-start na tayong mag-record ng slideshow. So, ito po yung slide 1 of 1. Yung nasa gawing left, yung 14 seconds, that is the time spent on that particular slide. Yung nasa kanan naman po ay that is time para sa buong presentation. So, for example, dito po sa aking present slide, nakaka 2 minutes and 55 seconds na po ako sa slide na ito. And in total, nakaka 8 minutes and 48 seconds na po ako. So, dito po natin makikita, dito natin mamomonitor kung gaano na tayo katagal gumagawa ng video lesson. Make sure that the screen matches with your words. So, may mga tao po kasing madaling madistract. Pwedeng lumilipad din yung isip. Ayan. Iba na yung nasa screen dun sa kanyang sinasabi. So, focus lang po. Focus is very necessary. And mistake is not an option. Everything is recorded. There is no way for us to correct if what has been said is wrong. So, very crucial po not to make this kind of mistakes. Okay, avoid staying too long on a single slide. Parang sa pelikula lang po yan. So, kung masyadong matagal, ang eksena sa isang lugar, medyo boring na. Ganon din po sa video presentation na gagawin po nila. So, i-divide po nyo ng maayos yung oras ninyo kung ilan ang slide na nagawa ninyo.
para po hindi masyadong magtagal kayo sa iisang slide. Huwag pong masyadong mahaba ang paliwanag sa iisang slide. So, again, it will make your video presentation a little bit boring. Okay po. Say farewell properly. This is a show of respect naman po. Show of respect and anticipation for the next video lesson para kahit papano medyo maipakita natin na meron pa silang makikitang susunod na video para kahit papano ma-excite sila. Okay? Also, in as much as a teacher expects that his or her students bid farewell, okay po, kung paano gusto ninyo na marunong mag-goodbye, marunong magpaalam ng maayos ang inyong estudyante. Di po ba? Pag ang estudyante kasi bigla na lang umaalis, medyo nakakabastos po yon. So, as teacher, pare-pareho po tayong teacher. So, kumbaga sa program, kung merong introduction, dapat merong closing remarks. Ayan. So, very important po yan, yung farewell natin. Di ba? Pwedeng, okay, goodbye. See you on the next episode. Okay, something like that. Okay? So, para din maramdaman ng mag-aaral na may kasunod pa. Ayan. It may add excitement for the next episode if done properly. Next po, be energetic as possible. Ayan. So, ramdam po kasi ng audience. Kung ang isang speaker walang energy, walang kalatoy-latoy, kung ang speaker po ay tinatamad, ano po sa palagay ninyo mararamdaman ng audience? So, syempre, tatama rin din. Okay, clarify ko lang po be energetic. Hindi po overacting. Medyo magkaiba po yun. Ano po? Energetic lang, pero wag overacting. Okay po. Okay. So, kung sa kagustuhan po ninyo na mapaganda ang inyong video lesson, pwede naman po mag-insert tayo ng audio, video clips. Kaya lang po, make it short. Huwag namang masyadong mahaba. For example, ang video lesson mo, 20 minutes. Tapos yung isisingit mong audio or video 8 minutes. Masyado na pong matagal yun. So, halimbawa, araling panlipunan. Mag-i-insert ka ng video ng SONA ni Presidente Duterte. Napaka-awkward po kasi nun. Kasi masyado kang matagal na nakaharap sa screen, hindi ka nagsasalita, may ibang nagsasalita para sa'yo. Kung ganun po ang gagawin mo, yung mismong video na lang ang isend mo. Huwag ka nang mag-video lesson. So, paalala lang po, sa ikagaganda naman po ng video lesson, kung mag-i-insert ng audio or video, pwede naman. Huwag lang maging masyadong mahaba. Okay. Kumbaga, kayo pa rin po ang bida. Yung video, audio na isisingit ninyo or mga picture, mga extra lang yan. Kayo pa rin na ang main character. Ayan. Ayun po. I-maximize po natin yung program. May mga features po ang PowerPoint, gaya ng laser pointer, ayan, highlighter, pen, lalong-lalo na po yung notes. Napakaganda pong gamitin ng notes. Ang notes po is yung script mo, isi-save mo na sa laptop mo or sa PowerPoint. So, no need na may binabasa ka pa. Kasi, tapos titingin ka sa camera, tapos titingin ka na naman. Mas maganda po na, andyan naman si PowerPoint. Di ba? Andyan naman yung notes mo. So, pansinin po ninyo yung mga news anchor. Di po ba? Although may hawak silang papel, tinitingnan nila, very rare, very napakabihira na tinitingnan nila yung papel kasi yung sinasabi nila nandun na sa may camera. Di ba? Di ba? Parang napaka-smarting tingnan. Kabisadong-kabisado yung kanilang sinasabi. Di po ba? Parang ako. Di ba? Parang kabisado ko yung sinasabi ko. Pero, sa totoo lang, binabasa ko lang. Ayun po sa screen. Sa may screen, binabasa ko lang yung mga sinasabi ko. Para, ayun nga po, gaya ng sinabi ko, makita ng mga estudyante, ang galing naman ni ma'am, ang galing ni sir, kabisado yung sinasabi. Pero hindi nila alam, binabasa mo lang. Okay po? Moving on. Make sure the camera gets your image perfectly. So, ganito po. So, kita yung chest mo.
nakikita yung iyong facial expression, yung iyong body language. Yan, pwede mo ring dagdagan ng hand gestures para makadagdag sa emphasis. Okay? Wag lang po yung ganito kasi baka nalilito, ganyan tayo, medyo hindi magandang tingnan. Pangit din naman po kung ganito. Ayan, kita yung natapyas yung noo mo. Hindi po maganda. Kailangan po perfect yung kuha sa inyo ng camera. Oops. Konti pa. Ayan. Okay, saktong-sakto. Okay? Yan na po yung, hanapin nyo po yung best angle ng inyong camera. Ayun po, don't record if you're not feeling well. So, dito po papasok yung, kung kaya mong gawin ngayon, wag mo nang ipagpabukas pa. Wag nyo na pong hintayin na maging not feeling well kayo, tsaka kayo magre-record, medyo makikita po yun. Kung halimbawa, inuubo ka, diba, masakit ang lalamunan mo, hirap kang makahinga, nilalagnat ka, tumawag na po kayo sa DOH. Ayan, para madala na po kayo sa quarantine facility. So, joke lang po yun, joke lang. So, again po, wag nyo na pong hintayin maging hindi okay yung pakiramdam ninyo. Tapos, ang masakit niyan, deadline na. Masama yung pakiramdam mo, so mapipilitan kang mag-record. Baka po hindi maging maayos yung ating video lesson. Wag na po nating hintayin yung deadline. So, hanggat okay ka, gumawa ka. So, yun po ang tip namin na yan. Okay po, be presentable during taping. Ito naman po ay very self-explanatory na. So, pag sinabi pong presentable, syempre, wag naman yung bagong gising ka, na may muta ka pa, na, okay, alam nyo naman po yun. Okay, so, sa lalaki, kung pwede sana, kung pwede lang naman, naka-shave, ayan, medyo nakaayos ang buhok, kahit medyo nakakalbo na, ayan. So, sa babae po, siguro, kahit light touch-up lang, very, very light lang po na makeup, sa pananamit, hanggat maaari, wag pong t-shirt, sana, wag din namang sando, lalong-lalo naman kung wag nakahubad. Paalala lang naman po ito, wag naman sanang masamain, tips lang, recommendations lang. So, sa babae, ganun din sa babae. Wag sanang t-shirt. At least polo shirt man lang sana. So, sa lalaki, kung gusto mong mag-polo, kung gustong mag-suit, pwede. Long sleeve, pwede rin naman. Sa babae, blouse sana. Kung wala talaga, polo shirt man lang sana. Okay po? Para teacher tayo. Okay po? Although work from home, pero again po, be presentable po tayo. Kasi haharap po tayo sa camera, makaka-capture po lahat yan, mapapanood po yan ng buong division, iniiwasan po natin na tayo ay mapintasan. Okay po, moving on po tayo. Yun po, isang very crucial tip po ito. Complete your presentation before applying the record slideshow. Because it will be very difficult to edit after record slideshow has been added. So, i-perfect po muna natin yung presentation. Yung kung okay na ba yung animation, walang typographical error, okay yung transition. Okay po, bago natin applyan nung record slideshow. Kasi po, pag nag-record slideshow ka, natuklasan mong may mali, medyo mahirap po siyang i-edit. Kasi, pag in-edit mo yon, mauubli kang i-edit din yung iyong recording. So, ayun po, i-perfect po muna yung presentation bago natin applyan ng record slideshow. Edit out unnecessary recordings. So, for example, ang nagawa mong presentation ay 10 slides. Ngayon, nung nagre-record ka, pagdating sa slide number 7, ayun nga, nagkaroon ng distraction. Narinig mo yung tilaok ng manok, o di kaya may kumalabog sa paligid mo, o di kaya may nag-aaway na kapitbahay. Okay, so, ang i-edit out mo na lang ay dun sa slide kung saan nagkaroon ng pagkakamali or unnecessary recording. So, punta ka lang so hindi mo na kailangang ulitin mula umpisa. Hindi na, at masyadong maaksaya na sa orasyon. So, halimbawa, pagdating sa slide 7, balikan mo si slide 7 and then, click mo ayun po, slideshow, record slideshow, record from current slide.
So, magsisimula ang recording mo dun sa slide 7. Slide 7 kung saan nagkaroon ng imperfections. So, no need na magsimula ka sa slide 1. At hassle naman yon. Sayang naman yung natapos mo. Yung 1 to 6, walang problema. Pagdating lang naman sa 7, nagka-problema. So, dun ka na lang sa 7 mag-start. Okay po. Avoid using the lower right corner of each slide. So, for example, ayan po. So, yung lahat ng slide ko, hindi ko nilalagyan ng text or image tong gawin na ito. Bakit po kaya? Okay. Kasi po, yes, dyan po lilitaw yung iyong capture, yung ika-capture ng camera. Yung ire-record na na mukha mo. Ayan. Okay? Okay. And finally, have fun. So, kahit gaano kabigat ang trabaho, kapag masaya ka sa ginagawa mo, gumagaan. Ano po, enjoy mo lang. Okay. O isipin mo na lang na gumagawa ka ng pelikula, na ikaw na yung director, ikaw na yung producer, at higit sa lahat, ikaw yung artista. Ayan. So, have fun lang, i-enjoy lang natin itong video lesson na making natin. So, kahit mag-pandemic, sige, tuloy ang education. Yan, ituloy ang edukasyon. Walang makapipigil. Ika nga. Oh, have fun. Those are the reminders that we can share with you. The Office of the Schools Division Superintendent, through the Curriculum and Implementation Division, really looks forward in seeing the outputs that will be produced by you, our dear teachers. We hope that everyone will always be a part of our collective endeavor in delivering quality education even in the middle of this pandemic. Stay safe and healthy. Goodbye. Again, this is Jordan T. Nicodemus signing off. Thank you very much, Sir Jordan T. Nicodemus. Ayan po, ano? Okay, kung lagang nakinig po tayo kay Sir Jordan, let's type in our chat box and in the comment section, Ox na Ox gets ko. And we will wait for your chat. Dear participants, makawala na yata yung mga participants na natin. Hello! Andyan pa ba kayo? Ayan, nagdadatingan na. Ayan, thank you po sa mga sumusubaybay pa din. Ayan. We're still waiting for your comment sa ating YouTube channel and chat for our team. Okay. At this point, we will show you an example of TB-based instruction, example of video lessons. These are submitted in the region for approval. Ayan, para meron po tayo idea on how to present our lesson using video recordings. So stay tuned in po. Wala po munang mag-aalisan. Yan. Maraming salamat po doon sa mga nagle-left sa group na sinisikap pa rin makabalik. Ayan. Thank you very much po. Lalong-lalo na po sa mga nagstay. And of course, lalong-lalo na din sa mga nagstay during the first day kahit na pare-pareho ng topic yung 4 days na yon, may mga nag-tune pa rin na siguro gusto talaga nilang matutunan yung mga presentation na yan.
no? Para sa kanilang paggawa ng video lessons. Okay? Okay, kung ready na po tayo, watch out this video sample.
we are all enlightened about how some materials are considered to be good conductor of electric and heat energy. We have unleashed all the science concepts and processes that we need to possess. How about challenging yourselves in acquiring high score in our topic assessment stage? Oh, I am confident that our scientists out there are ready to take your challenge and complete it with flying colors. Okay, at this point, I will measure your learning together with your honesty and dignity. Keep your notes and answer the following questions on your activity notebook. Take it easy, guys. I know you can do it. Identify the correctness of the statement by writing the word wow if the statement is correct, and magic if it is not. You may start now.
Noon, paggaya sa mga tunog ng kalikasan. Ngayon, cellphone para sa komunikasyon. Noon, pag-ukit sa bato. Ngayon, paggamit ng typewriter hanggang sa computer, laptop at Android phone. Noon, nangangaso upang may makain. Ngayon, nagsasaka gamit ang makinarya. Pagdating naman sa transportasyon, naging maunlad na ang ating mundo dahil sa makabagong uri ng mga sasakyang panlupa, pandagat at panghimpapawid. Ngunit bago tayo makarating sa modernong panahon ay maraming hirap muna ang pinagdaanan ng ating mga ninuno. Naranasan nila ang iba't ibang yugto ng pamumuhay bago natin narating ang kaunlaran natin ngayon. Panahong Paleolitiko, kung saan ang mga gamit ng tao ay gawa sa bato. Nadiskubre ang apoy. Panahong Mesolitiko, kung saan nagsilbing transisyon papunta sa pagbabago ng pamumuhay. Ang mga tao ay naninirahan malapit sa mga lambak ng ilog at dagat. Nadagdagan ang uri ng kanilang pagkain. Sa panahon naman ng Neolitiko, natuklasan ang pagsasaka at bumuo ng sistema ng irigasyon na nagsilbing patubig sa kanilang pananim. Hanggang sa naging maganda na at higit na matibay ang kanilang mga kagamitan sa panahon ng metal. Mula sa mga yugtong naranasan ng ating mga ninuno, mula sa mahirap, unti-unti ito umunlad hanggang sa marating natin ang kasalukuyang kabihasnan. Ang kabihasnan ay tumutukoy sa pag-unlad ng tao at ng kanilang pamumuhay. Ito din ay tinatawag na sibilisasyon. Ngunit ano ang pagkakaiba ng dalawa? Ang sibilisasyon ay mula sa salitang Latin na civitas na nangangahulugang lungsod. Ito ay tumutukoy sa masalimuot na sinaunang pamumuhay sa isang lungsod. Samantalang ang kabihasnan naman ay mula sa salitang ugat na bihasa na ang ibig sabihin ay eksperto o magaling. Ito ay nangangahulugang pamumuhay na nakagawian ng maraming pangkat ng tao. Ang sibilisasyon at kabihasnan ay tumigiran din batay sa pagharap sa hamon ng kapaligiran, kung paano ito matututunan ng tao at kakayahang baguhin ang kanyang pamumuhay hanggang sa maabot ang pag-unlad. Paano natin masasabing may kabihasnan sa isang lugar? Ano-ano ang mga katangiang dapat taglayin nito? Una, may maayos na pamahalaan. Nagtataglay ng relihiyon. May espesyalisasyon sa gawaing pang-ekonomiya. May mataas na kaalaman sa teknolohiya. May sistema ng pagsulat. At hitik sa arkitektura at sining. Oops! Bago tayo magpatuloy, tumayo ka muna at mag-stretching. Magbabalik ang #TV, aralin natin yan makalipas ang isang paalala. Patuloy na binabago ng COVID-19 ang ating buhay. Ang mga bagong kaugalian na ito na resulta ng COVID-19 ang tinatawag nating new normal. Ano nga ba ang new normal? Ang new normal ay mga aksyon o kaugalian na nakasentro sa pinaigting na pagpapahalaga sa kalusugan. Sa new normal, prioridad ang pagpapalakas ng resistensya upang matiyak na kaya nating lumaban sa anumang sakit. Mga dapat tandaan sa new normal. Una, social distancing. Saan man tayo magpunta, panatilihing may distansya sa ating makakasalamuha. Ikalawa, ugaliin ang paggamit ng face mask. Ikatlo, sa loob o labas ng tahanan, palaging maghugas ng kamay.
At ika-4, siguraduhing laging may dalang alcohol, sanitizer o anumang pang-disinfect. At sa nalalapit naman na pagbubukas ng taong panuruan, huwag nang mag-alala sapagkat alinsunod sa DepEd Order 007 Series 2020, hindi magiging face-to-face ang pag-aaral sa pagbubukas ng mga klase. Sa mga nabanggit na new normal, maraming pagbabago ang kailangan nating yakapin at gawin sa mga panahong ito na karaniwang naiiba sa ating dating nakasanayan. Walang masama kung ang mga new normal ay maging bahagi na ng ating buhay, kung ito naman ay para sa ating kaligtasan. Laging tandaan, walang permanente sa mundo kundi ang pagbabago. Nagbabalik ang hashtag TV Aralin Natin Yan. Ngayon naman, samahan niyo akong panoorin ang paliwanag tungkol sa katangian ng kabiasnan. Dahil sa pangangailangang itala ang mga bagay na ipinapasok sa imbakan ng templo, dito naimbento ang sistema ng pagsulat. Kumusta? Nag-enjoy ka ba sa iyong pinanood? Mayroon akong ilang katanungan para sa iyo. I-ready mo na ang lapis at papel sa pagsagot. Ngayon, tignan ko kung anong inyong natutunan sa ating pinag-aralan. Tukuyin nga ninyo ang mga sumusunod na pahayag. Una, ito ay tumutukoy sa masalimuot na pamumuhay sa lungsod. Pangalawa, ito ay salitang Latin na ang ibig sabihin ay lungsod. Pangatlo, ito ay tumutukoy sa pamumuhay na nakagawian o nakasanayan ng pangkat ng tao. Pang-apat, ang ibig sabihin ng salitang ito ay magaling o eksperto. Pang-lima, ang salitang kabiasnan at sibilisasyon ay parehong tumutukoy sa lang ng pamumuhay ng tao.
Naririto ang mga sagot. Una, sibilisasyon. Pangalawa, civitas. Pangatlo, kabihasnan. Pang-apat, bihasa. Panglima, pag-unlad. Mahusay! Ngayon naman ay isulat natin kung tama o mali ang mga sumusunod na pahayag tungkol sa katangian ng kabihasnan. Una, ang kabihasnan ay mayroong masalimuot na pamahalaan. Tama o mali? Pangalawa, ang kabihasnan ay nagtataglay ng espesyalisasyon sa gawaing pangkabuhayan. Tama o mali? Pangatlo, ang kabihasnan ay binubuo rin ng uring pandipunan. Tama o mali? Pang-apat, sa kabihasnan, limitado ang antas ng kaalamang pang-arkitektura. Tama o mali? Panglima, ang kabihasnan ay umiiral kapag umuunlad ang pamumuhay ng tao. Tama o mali? Para sa tama o mali, sa unang bilang, mali. Pangalawang bilang, tama. Pangatlo, tama. Pang-apat, mali. Panglima, tama. Binabati kita dahil nasagot mong lahat ito ng maayos. Tandaan, pahalagahan mo ang mga paglarang tinatamasan ng ating henerasyon ngayon sapagkat dulot iyan ng pagtitiis at pagpipino ng kabihasnan. Sana ay may natutunan ka sa araw na ito. Gusto kitang pasalamatan at naglaan ka ng oras at panahon para sa ating aralin. Maraming salamat. Hanggang sa muli. Paalam! teacher of Muñoz National High School, City Division of Muñoz. Today we will discuss about coping with stress in middle and late adolescence, Quarter 1 of Module 5. At the end of the lesson, you're expected to recognize the source of one's stress, illustrate the effects of stress on one's system, and identify personal ways of coping with stress for healthful living. But before that, let's have a short recap of mental health and well-being in middle and late adolescence. What influences a person's self-esteem? First, puberty and development. Second,
media images, and other outside influences. And lastly, families and school. Let us now proceed to our lesson proper, which is coping with stress in middle and late adolescence. Let us first discuss the definition of stress. So what is stress according to its definition? It is the reaction of the mind and the body to stimulus that causes tension in the well-being and disturbs the state of calm or equilibrium of a person. Another thing, stress is the uneasy feeling you get when you're worried, angry, scared, frustrated, and overwhelmed. It is caused by emotions, but it also affects your mood and body. Teenagers, like adults, experience stress every day and can gain learning about stress management competencies. Most adolescents experience more stress when they sense a dangerous, difficult, or painful situation and they do not have the resource to cope. Stress, according to psychologists, can be: number 1, beneficial. Stress can be beneficial and helpful to individuals when a small and sporadic amount of stress occur. It becomes a motivation for you to work hard and conquer those conflicts that make you stressed. Number 2, it could be destructive. Stress can be destructive to both physical and mental health when excessive amounts of stress sustained over a lengthy period. This time, let's talk about the 3 views about stress. 1. Stress as stimulus, caused by situations which is often called as stressors that may be life-threatening or life-changing. Example of this are car accident or breakup with your boyfriend or girlfriend. Number 2, stress as response, the way the body reacts to challenging situations. It involves the interaction between the hormones, glands, and nervous system, where the adrenal gland drives the production of cortisol, which produces the energy to an action. Number 3, stress is relational. Assessment here means that when a person allows reasoning to prevail and weighs the relevance or irrelevance of the situation. Example of this is a delayed flight and separation from your loved ones. Adolescents' physical response to stress is faster than of an adult, simply because the part of the adolescent's brain, the prefrontal cortex, that assesses danger and directs action during stress is not fully developed. Prolonged or chronic situations that involve both cortisol and norepinephrine affect the body to wear down fast. And that is the reason why fatigue, aging, and illness caused by low immune system are experienced. For example, your mother is too stressed due to financial instability and it causes her high blood pressure. Some people think that any type of stress is bad, but that is not the case because it can motivate, energize, and produce fruitful actions. Let us take for example in a stage performance. Stress can help individual to perform something better. Do you want to know what the usual stressors are for an adolescent like you? According to some research studies, there are 2 sources of stress: the external and internal stressors. External stressors come from the outside of you, like certain situation and people. For example, major life changes, such as death of a loved one, work, or school. Internal stressors come from within your thoughts that cause you to feel fearful about the future and personal beliefs, which include your own expectations. For example, negative self-talk and unrealistic expectations. There you have it. Now let's have a short break for a few reminders from the studio.
Please stay tuned for more discussion about coping with stress in middle and late adolescence. Magandang umaga po sa ating lahat. Ang aking pong grupo ay personal na nagtungo dito sa Barangay Bantug, Science City of Muñoz upang kapanayamin ang ilang kabataan at marinig direkta sa kanilang bibig ang kanilang saloobin hinggil sa nararanasan natin ngayon na dulot ng pandemyang COVID-19. Magandang umaga sa inyong lahat. Magandang umaga din po. Kamusta naman kayo? Okay lang po. Mabuti rin naman po. Ngayong umaga po ay makakasama natin ang tatlong kabataan upang ma-share nila sa atin kung paano nila nalalabanan ang stress dulot ng COVID-19 pandemic. Kasama natin si Janelle Lorenzo, isang estudyante mula sa Central Luzon State University. Gayon din si Arabella Coloma, mag-aaral mula sa Muñoz National High School Main, at Juliana Cassandra Tibeo, mag-aaral mula rin po sa Muñoz National High School Main. Okay. Maraming salamat at pinaunlakan nyo ang ilang minutong panayam na ito para masagot ang ilang mga katanungan na inihanda namin para sa inyo. Bilang isang kabataan, paano kayo o sa paanong paraan kayo naapektuhan ng COVID-19 pandemic? Bilang isa po akong estudyante, na-stop po yung pag-aaral po namin ng matagal pong panahon. Sa panahon naman po natin ngayon, sobrang dami pong limitasyon. Kung yung mga bagay po na malaya po natin nagagawa dati, katulad po ng paglilibot, pagpupunta sa iba't ibang lugar, pag-hangout po sa ating mga kaibigan, sa ngayon po, hindi po natin ito magawa. Nakapagdulot ba ng labis na alalahanin o stress ang pandemyang ito? Sa isang tulad ko pong bata, hindi po ito masyadong nagbigay sa akin ng stress dahil ang mga tao pong nakapaligid sa akin ay positibo. Janelle? Ako naman po personally, mas matindi po yung stress po na nararamdaman ko po ngayon kaysa po nung dati po. Kasi po, naiiwan po ako madalas sa bahay mag-isa, wala pa ako makausap. Mga magulang ko po nagtatrabaho, wala rin naman po ako mga kapatid. So, malungkot po yung pakiramdam ko ngayon. Para sa akin naman po, hindi po ako gaano ka-stress. Pero sa tuwing naiisip ko po na yung mga magulang ko is nagtatrabaho, ako po yung nababahala po sa kanilang kalusugan po. Sa paanong paraan bilang kabataan ninyo malalabanan ang kagaya ng mga stress na sinabi niyo? Ako po, nagluluto po, naghahanap ng ibang mga pagkakaabalahan. Yun po, pagluluto, pagbibig, mga musical instruments po. Sa akin naman po, nililibang ko po yung sarili ko sa pamamagitan po ng panonood po ng Netflix series, pagbabasa po ng mga comics, manga, ganun po. Napakagandang paraan yan para maka-cope up kayo sa stress. Na i-divert nyo sa ilang activities, nanonood ng Netflix, nagbe-bake, nagluluto, at kung ano-ano pa. Bukod sa COVID-19 at bago pa ito maging pangkalahatang pandemya, ano yung mga karaniwan na nagdudulot sa inyo ng matinding stress? Meron ba? Sa akin po, requirements po sa school. Pagsabay-sabay po ng mga deadlines ng mga activities namin. Sa amin po yung sa research po namin, nagkakaroon po ng madaming conflicts pagdating sa paper. Okay. Meron ba kayong paraan na nalalaman kung paano natin maiiwasan o malalabanan ang stress? Para na rin ito sa ating mga tagapakinig ngayon. Para po sa akin, pwede po natin kausapin ang ating magulang, kapamilya, at mga close po nating mga kaibigan dahil pwede po nila tayong i-comfort. Tama. Sa akin naman po, parang mas maganda po magbalik tanaw po sa mga masayang memories po, tulad ng mga outings, ganun. Okay. Para sa inyo, dapat bang malaman ng isang kabataan kung ano yung karaniwang pinagmumulan ng stress? At paano ito mabibigyan ng solusyon? Para po sa akin, importante po na malaman po natin yung pinagmumulan po ng stress para po mas madali po natin ma-resolve o masolusyonan yung ganong klaseng problema. Okay, maraming salamat. Muli, dyan nagtatapos ang ating panayam. Maraming salamat sa oras na ibigay. Welcome back, my dear televiewers. A while ago, we have finished the definitions and views about stress and the usual stressors for an adolescent like you. Let us now continue learning some possible sources of stress for teenagers.
These include: number 1, school demands like tests and homeworks and frustrations. Negative thoughts and feelings about themselves. Changes in their bodies. Problems with friends and or peers at school. Unsafe living environment or neighborhood. This time, I will help you understand how our body responds to stress. Stage 1. Stimuli from one or more of the 5 senses are sent to the brain. Stage 2. The brain deciphers the stimulus. It's either a threat or a non-threat. Stage 3. The body stays activated or aroused until the threat is over. Stage 4. The body returns to homeostasis, a stage of physiological calmness once the threat is gone. According to Face and Rosenberg, coping can be problem-focused when remedies or solutions are thought of change the situation to lessen the stress or emotion focus. Objective is lessening the emotional impact caused by the stressful situation. These are the usual stressors that teenager might experience. First, chronic illness or severe problems in the family. 2. Death of a loved one. Third, moving or changing schools. Fourth, family financial problems. Fifth, moving to a new home and school. 6. Dating. 7. Too high parental and school expectations. 8. Sports and other extracurricular activities. 9. Job hunting. 10. Social backwardness. 11. Too many things to do. 12. Having a boyfriend or a girlfriend. 13. Not achieving something that you really wanted. 14. Pandemic. 15. New normal. Teens can handle stress with the following behaviors and techniques. Number 1. Exercise and eat regularly. Number 2. Avoid excess caffeine intake, which can increase feelings or anxiety and agitation. Avoid illegal drugs, alcohol, and tobacco. 4th, learn relaxation exercise like abdominal breathing and muscle relaxation technique. Number 5, develop assertiveness training skills. For example, state feelings in polite, firm, and not overly aggressive or passive ways. I feel angry when you yell at me. Please stop yelling. Number 6, rehearse and practice situations which cause stress. One example is taking a speech class. If talking in front of class makes you anxious. Number 7, have a good sleep routine. Number 8, consider supplements. Number 9, writing journals. 10, chewing a gum. 11, spend time with friends and family. 12, learn to say no. 13, laugh.
14. Learn to avoid procrastination. And 15. Listening to music. Let us now have a short activity about internal and external stressors. I will show you some text and you identify whether the stressor is internal, external, or both. Are you ready? Let's start the ball rolling. Number 1, negative self-talk. Is it internal, external, or both? What is your answer? You are correct. The answer is internal. Number 2, work or school. Internal, external, or both? Very good. The answer is external. Number 3, unrealistic expectations. You got it right. The answer is internal. Keep it going. Number 4, major life changes. What is your answer? Your guess is as good as mine. This time, it can be both internal or external. And for the last number 5, death of a loved one. What is your answer? You got it correct. It can be internal or external. I know many of you got a perfect score, but for those who didn't, you still have a chance to get or to improve a higher score. Finally, we have finished discussing coping with stress in middle and late adolescence. Learners, you have to identify whether the statement is true or false. Number 1, coping mechanisms for stress involve conduct creative imagery of the problem. What is your answer? Very good. The statement is true. Number 2, stress as stimulus is when a person experiencing stress takes a step back to look at the situation that is causing the stress and assess it. Your answer? Yes, the answer is false. Why? Because it is stress as relational. For those who got it correct, amazing! Last 3 items. Number 3, stressors are stimuli in the environment that are perceived as threatening. Is it true or false? Your answer? Good job! The statement is true. Number 4, external stressors come from the inside of you like certain situations or people. Your answer? Very good. It's false because it is internal stressors. And the last number, 5, signs of an emotionally well person can recognize and empathize with others' emotions, exhibit optimism, self-regulation, confidence, empathy, and compassion. Your answer? Very good. The answer is true. What is your score? If you were able to answer 3 and above correctly, you have indeed done a great job. For those who got 2 and below, do not worry. I know that you are going to have a higher and improved score next time. Let's have a short recap of what we have discussed about stress. First, you have learned what stress is all about, and then the 3 views about stress, how the body responds to stress, and the usual stressors that teenagers might experience. And lastly, the techniques and behavior on how to combat stress. I hope you have gained new knowledge about our lesson. That's all for this episode.
This has been your teacher presenter, Ma'am Carmela G. Reyes from the City Division of Muñoz. Thank you and enjoy the rest of the day. Thank you very much po doon sa mga presenter natin. And thank you very much sa mga attendees natin na nagstay until now. Ayan po ano. So yun pong PM session ninyo. That will be the asynchronous practice for you to browse your software. Aralin na po ninyo yung software na mga ipinresent kanina noong mga speakers natin. At yun po yung gagamitin ninyo in making your video lessons. Ayan, ano po. And then, don't forget to subscribe our YouTube channel. Again, DepEd Science City of Muñoz ICT Unit. Ayan, pa-subscribe lang po. Ayan. Okay, at this point, samantalahin natin yung pagkakataon. Let us give thanks to the people behind this webinar. Of course, our Schools Division Superintendent, Sir Dante Parunga, our Assistant Schools Division Superintendent, Sir Surex T. Bakay, our Chief Education Supervisor in charge in Curriculum Implementation Division, Sir Larry B. Espiritu, our EPSS, of course, the Principal 4 of Muñoz National High School Main Junior High School, Ma'am Norma Framo, for accommodating the IT team para po sa control natin dito sa webinar natin. Ayan po, the school heads of our division, thank you very much po sa inyong pagsuporta, and of course sa ating mga teacher participants. Maraming salamat po sa inyong lahat. And of course, the IT Technical Committee, yung atin pong mga IT assistant, yung ating mga gumawa dito sa mga video na ipinresent sa inyo. Of course, the chairman headed by Sir Michael Castañeda and co-chairman Sir Ace Benson Wamil, and the members Sir Lucio Pajarito, Sir Darwin Baliwas, Sir Christian De Leon, Sir Carl Vincent Nonog, Sir Dominador Orpilia, Sir Alvin Ramirez, Sir Johan Tabing, Sir Jason Sobrevilla. Ayan po. And of course, pasalamatan din po natin yung ating mga speaker. Ayan, sa 4 na araw na sunod-sunod, no? Sa 4 batches. Ito po yung mga speaker natin. We have Sir Dominador Orpilia, Ma'am Sheila Ann Q. Rivera, Sir James Patrick Barrias, Sir Ace Benson P. Wamil, Sir Jordan Nicodemus, Sir Patrick Harold Tada, Sir Benny Aquino, Ma'am Jackie Lu Alberto, Ma'am Benilda Gregorio. Ayan po, sila po yung mga speakers natin. Ayan, at sa lahat po ng mga hindi natin nabanggit, maraming salamat po at sa patuloy po ninyong pagsubaybay dito sa ating webinar na ito. Muli po, once again, thank you very much. Mabuhay po tayong lahat. Happy weekend po. Thank you.